Simulan na natin. May kwento akong gustong ibahagi sa iyong napakagandang programa, Sir Caspar. Gusto ko ring ibahagi ito dito dahil alam ko na naaayon ang kwentong ito sa paksa ng iyong channel. Alam ko rin kasi na kapupulutan ito ng aral ng mga biyanan na mapang-alipusta at mapang-mataas. Hindi ko naman nilalahat. Ang matamaan lang. Pero totoo, sobrang malas ko sa aking biyanan. Babae ako. Siyempre, obligasyon ng biyanan ko. Nabigyan kami ng lugar na pwedeng magkaroon naman kami ng privacy bilang mag-asawa. Pero mas priority niya ang mga anak niyang babae na bigyan ng maganda at malalaking kwarto. Kami ng asawa ko nasa sofa lang natutulog. Ang gamit ko ay nasa karton na sabong powder. Ilang piraso lang din. Kahit sa pagbili ng damit kasi, todo bantay si biyanan. Kesyo, mag-ipon daw dahil buntis na ako. Kaya kahit panty ko, 3 piraso lang. Totoo po yan. Hindi po ako sa nagmamayabang o nagsisinungaling. Subalit noong nabuntis naman ang anak niyang babae, siya lahat ang bumili ng lahat ng kakailanganin sa panganganak. Maging sa mga gamit ng bata, suportado niya ng gatas ang mga anak nito nang lumabas. Samantalang pinapadalhan naman niya ang anak niya sa biyanan rin ito. At permanente rin naman ang trabaho ng asawa sa mall. Samantalang ang asawa ko ay construction worker lang dahil hindi nakapagtapos ng pag-aaral. Dahil siniguro na makapagtapos ang mga kapatid nitong babae sa kolehiyo. Hindi ko rin alam kung pinapanganak rin bang uto-uto ang asawa ko ng kanyang pamilya. At tila wala man lang sa kanya na ginagawa siya ng mga itong tanga at kawawa. Minsan naman, makikita ko siyang umiiyak. At kung tanungin ay masama daw ang loob niya sa kanyang mama. Dahil hindi niya naramdaman ang pagmamahal nito sa kanya. Pero kapag naman magkasamaan kami ng loob, ay doon din naman siya kakampi. Hanggang sa nasanay na lang akong makipagplastikan sa mga ito. Iyon ang laro nila kaya ibibigay ko. Naalala ko pa noong binilhan niya ng malaking lata ng Bear Brand ang anak niya. Samantalang ako, kahit isang pakete ng swak, hindi makapagbigay. Kahit nakita naman niyang buntis rin ako. Kaya sinusumpa ko noon sa aking sarili, hindi na ako magbubuntis pang muli. At kapag naging independent na ang anak ko, ay iiwanan ko ang aking asawa at maghahanap ng trabaho. Hindi ako magtatagal sa pamilyang kinabibilangan ng asawa ko. 5:00 pa lang ng umaga gising na ako para ipagluto ang buong angka nila. Nasa iisang bahay lang. 2 may pamilya, 4 ang wala. Talagang katulong na libre ang lagay ko sa bahay na iyon, Sir Caspar. Hindi asawa, dahil isang buong angkan ang pinagsisilbahan ko ng libre. Pero hindi ako nagrereklamo. Kasi hanggat matitiis ko, titiisin ko. Alang-alang sa aking anak. Ayaw ko na mawalan siya ng ama. Gusto kong lumaki siya na buo ang pamilya. Kahit nahihirapan ako, tiniis ko. Inisip ko na lang na siguro hindi naman permanente ang buhay na ganoon. Ang hirap lang dahil kahit asawa ko ay hindi ko kakampi. Kung ano ang solsol ng kanyang ina, iyon ang totoo. May pagkakataon pa nga na nabinat ako dahil sa bagong panganak. Walang magulang na tumutulong sa akin dahil inakala ng aking ina na masarap ang buhay ko sa piling ng angkan ng pamilya ko. Ayun, sinabihan akong tamad at nakahilata lang buong araw at walang ginawa.
Di man lang nila tinanong kung okay ba ako. Dahil unang pagkakataon na nahiga lang ako at hindi gumagalaw. Kahit yung dede ko nangamatis na dahil sa binat. Kung hindi pa nakita ng asawa ko na ganoon ang dede ko, siguro sabihin pa akong nag-iinarte. Ang saklap ng buhay mag-asawa na hindi nakabukod. Isa kang alila. Idagdag pa ang asawa mo na tila isa ka lang parausan at tagasilbi. Na noong niligawan ka, halos mabaliw kakahabol sa'yo. Tapos nang naging asawa na, para na lang ding katulong ang tingin sa'yo. Asan ang brief ko? Asan ang polo ko? Asan lahat? Iyon na lang palagi ang naririnig ko. Kung bibisita galing probinsya sila nanay, sobrang sarap nilang mag-alaga sa aking ina. Binibilhan ng masasarap na pagkain. Kaya sabi ng nanay ang swerte ko raw sa aking biyanan. Napangiti na lang ako na parang maluluha sa tindi ng pagiging artistahin ng aking biyanan. Sa isipan ko, kung alam mo lang, nanay, gusto ko nang umuwi. Iyon nga lang, at sobrang hirap din ang buhay ng aking mga magulang. Kaya ayaw ko na magdagdag pasanin. Okay sana kung malaki na ang anak ko at pwede na akong makapagtrabaho. Sising-sisi na rin ako sa aking sarili. Ninais kong mag-asawa para may mag-aalaga sa akin. Ang kinahinatnan, ako pa pala ang mag-aalaga ng buong angkan. Pero hindi nga natutulog ang Diyos, Sir Caspar. Gagawa at gagawa siya ng paraan kung paano singilin ang kasamaan ng isang nilalang. Biglang nangayayat ang aking biyanan. Ang sabi ay minupusal lang daw. Pero paano namang minupusal? Malapit nang mag-senior citizen. Ang sabi naman ng iba ay nervous breakdown lang. Kasi nga hindi makatulog at laging may kinatatakutan na tao. Dahil kakatayin na daw siya. Minsan pa makikita mo siyang nakadilat ang mga mata na parang gusto kang lapain. Inisip ko noon na ganito yata talaga. Noon pa man kasi ay kontra na siya sa akin. Hindi ko alam kung bakit. Siguro gusto niyang mapangasawa ng anak niya ay anak mayaman. Asa ka. Akala mo naman kagapuhan ang anak niya. Sarap nilang pagsamahin, Sir Caspar. Minsan nahuhuli kong tila may hinuhuli siyang bagay sa kanyang tiyan. Sa pagkakataong iyon, sinabi ko sa aking isipan na nagdradrama lang ang matanda dahil gustong makuha ang atensyon ng asawa ko, which is, dati pa naman ay gawain na niya at nasanay na rin naman ako. Ngunit isang buwan pa ang dumaan. Parang kalansay na ang biyanan ko. Pero kahit ganoon, wala na talagang natitirang awa sa aking puso. Nakahilera na kasi ang samot-saring hinanakit sa loob ng ilang taong pagtitiis. Isang gabi, nabulabog ang lahat sa loob ng bahay. Ang biyanan ko kasi suka ng laway at may kinalkal siyang bagay sa kanyang bunganga. Hindi pa man nakalabas iyon ay rinig na namin ang huni na kakaiba sa loob. Parang biik na matinis ang tinig, ngunit mahina lang. Hanggang sa maisuka na nga niya ito. Ang sabi pa ng asawa ko, "Nay, saan mo nakuha iyan? Bakit balak mong lunukin?" Lilingo-lingo lang ito at tumitingin sa bintana na para bang gustong lundagin. Pumasok na kaagad sa isipan ko na yanggaw ang aking biyanan, kaya may lumabas na sisiw sa kanyang bibig. 5 taon na noon ang anak ko pero naniniguro pa rin ako. Hindi ko sinabi sa kanila ang hinala ko kasi alam kong hindi nila tatanggapin. Magiging masama pa ako sa kanilang paningin.
At dahil tiwala lang sila na ayos lang ang pakikitungo ng kanilang ina, ay lumapit pa ang anak nitong babae na karga-karga ang sanggol. At yun nga, biglang hinablot ni biyanan. At dahil hindi mahigpit ang pagkarga ay mabilis nitong nakuha ang sanggol. At muli na para agawin nila aming dugo. Dahil kagat na nito ang liig, nagkagulo na kaagad at bumulwak na ang napakaraming dugo. Nagmumura na sa galit nang makita ang na kaagad. Ang asawa ko ay nagmumura na sa galit nang makita ang ganoong pangyayari. Subalit sobrang bilis hindi na ito nag-atubili pang saksakin ng kanyang ina. Subalit sobrang bilis ng matanda at nakatakas kaagad ito. Nahirapan ang asawa ko na hanapin nangyari, kaya madilim ang buong paligid. Kaya kumuha siya ng flashlight. Nahirapan ang asawa ko na hanapin ang kanyang ina. Kaya kumuha siya ng flashlight at bit-bit pa rin ang kutsilyo na pangsaksak sa kanyang ina. Habang ang patid ng asawa ko na babae ay iyak ng iyak dahil wala na ang kanyang sanggol. Naging kampante kasi siya dahil sobrang mahal sila ng kanyang ina. Pero biglang nagkaganoon. Kahit na may hinanakit ako sa kanila ay awang-awa pa rin ako sa bata na nabiktima. Inosente ito. At walang kaalam-alam na sinilang lang siya sa mundo para maging pagkain ng sarili niyang lola. Alam ko na sobrang sakit iyon sa parte ng ina. Kung sa akin nga nangyari iyon, ay siguradong nabaliw na ako. Umuwi ang aking asawa na walang imik. Nang tanungin ko kung nahanap ba niya ang kanyang ina, ay umiling lamang ito at tila malungkot na nakatitig sa lupa. Kinabukasan, mabilis na kumalat ang balita na namatay ang sanggol ng kapatid ng aking asawa. Pinalabas ng lahat na kinagat ito ng aso sa leeg. Ilang araw pa ang nagdaan. Hindi mahanap ang aking biyanan. Kung saan-saan na nakarating ang aking asawa at ang asawa ng aking hipag. Ginalugad na nila ang buong baryo at maging ang kalapit na baryo nito. Maging ang mga hipag kong dalaga ay tumulong na sa paghahanap. Umiiyak na rin ang mga ito. Minsan nakakaawa ring tignan. Pero kapag sumiksik na sa aking isipan, ang mga pinaggagawa nito, talagang sinasabi ng aking isipan na karma lang iyon sa kanila. May nakapagsabi na may matanda daw na babae at palaboy-laboy sa kabilang bayan. Nag-alangan ang aking asawa na baka hindi niya ina ito. Ang layo na kasi noon. Paano namang nakarating ang matanda sa ganoong kalayo kung naglalakad lang? Hindi rin ito pasasakayin ng boss. Kasi nga wala itong pamasahe at puno pa ng dugo ang damit at bibig. Ngunit nang sabihin na nangangamoy patay na ang matanda dahil sa mga dugong nagkalat sa kanyang damit at bibig, ay hindi na nag-aksaya ng oras ang aking asawa at hipag. Bumiyahe na kaagad ang mga ito. Bit-bit ang ilang damit sakaling mahanap nila ang nanay. Pagdating ng bayan, ay hindi na sila nag-aksaya ng oras. Sinuyod kaagad nila ang bayan ngunit hindi nila mahanap. Sa laki ba naman ng bayan, una nilang nilibot ang mga himpila ng boss. Sunod ay ang mga mataong lugar, gaya ng parke at kung ano pang pasyalan. Ngunit hindi nila ito nahanap hanggang sa inabutan sila ng gabi sa bayan. Wala silang sapat na pera para kumuha ng pwedeng matulugan. Kaya sa himpilan ng bus sila natulog. Umabot pa sila ng 3 araw ngunit hindi man lang nila natagpuan ito. Hanggang sa napagpasyahan ng dalawa, ang umuwi na lang. Marami rin naman kasi silang nakikitang madudungis na palaboy at karamihan ay mga baliw. Pagdating nila ng bahay ay halata ang pagod sa kanilang mukha. Kulang sa tulog ang mga ito at pahinga. Napabayaan na rin nila ang kanilang trabaho sa kakahanap ng aking biyanan. Ang asawa ko ay hindi tumigil sa paghahanap. Alam kong mahal niya ang kanyang ina dahil kahit noon pa man ay ito na ang lagi niyang kinakampihan
kahit ito pa ang mali. At syempre, ina niya iyon. Kaya kahit anuman ang mangyayari, ay alam kong hindi niya ito maatim. Maaga akong nagising para magluto ng agahan ng araw na iyon. Pagbangon ko ay wala na ang aking asawa sa aking tabi. Nang lumabas ako, ay naroon na pala silang magkakapatid sa labas at nag-iiyakan. Akala ko tuloy ay nakita na nila ang kanilang ina at may masamang nangyari. Pero hindi naman pala. At talagang na-miss lang pala nila ang kanilang ina. Hindi nga lang ako makasabay. Alangan namang makipagplastikan pa ako. Kahit katiting ng pagmamahal ay wala ako doon. Ibinabalik ko lang din kung gaanong wala siyang pakialam sa akin noon. Hindi naman siguro ako masisisi kung bakit ganoon na lang katigas ang aking puso. Dahil sa totoo lang, siyang dahilan kung bakit nawala ng paunti-unti ang pag-ibig ko sa aking asawa. At kung bakit binala ko na makipaghiwalay dito. Makasarili man kong tawagin, pero naitanim na sa puso ko lahat ng hinanakit. Hindi naman kasi lahat ng tao malambot ang puso. Iba ako. Kapag pinakitaan ako ng hindi maganda sa ganoon ka habang panahon, titiisin ko iyon. Subalit may hangganan rin ang pagtitiis ko. At iyon ang araw na pagkikipaghiwalay ko sa aking asawa. Kung masasaktan man siyang mailayo ko sa kanya ang aming anak, deserve niya rin iyon dahil hindi siya naging patas. Sobrang magkatulad sila ng ugali ng kanyang ina at hindi ako tatagal sa ganoong ugali. Gusto ko ng patas na pakikisama, iyong hindi kinakampihan ang mali dahil lang iisa kayo ng dugong nananalaytay. Hindi tama iyon. Kaya mas malaki ang pasabog ko kapag makikita nila ang kanilang ina. Isang araw, may isang magsasaka ang nagawi sa bahay. Ang sabi niya ay, nasa lupain daw na pag-aari nila ng aking asawa ang kanyang ina. Nagmadali siyang puntahan ito. Hindi na nga siya nagsuot ng bota at nagmadali nang tumakbo pupunta sa kanilang bukirin para lang maabutan ang sinasabi ng matandang magsasaka. Doon nga naabutan ng aking asawang kanyang ina. Hindi ko rin alam kung paano niya ito napatay. Basta't umuwi na lang ang aking asawa, nakarga ang bangkay ng kanyang ina. Hindi namin alam kung saan niya ito naabutan at napatay. Ngunit isa lang ang sigurado ako. Pinukpok ang ulo nito dahil sa dami ng dugong lumalabas sa ulo nito na halatang nabutasan pa. Nang tanungin ko rin kasi ang aking asawa ay hindi ito naimik. Kahit pa noong nailibing na ang aking biyanan, ayaw nitong pag-usapan ang ginawa niya sa kanyang ina. Makalipas din ang isang linggo, saktong 100 na lang ang pera na nasa aking bulsa. Ngunit ang asawa ko ay tila walang pakialam kung magugutuman kami ng anak niya. Lagi na lang itong nagmumukmuk sa pagkawala ng kanyang ina. Kaya doon na rin ako nagdesisyon na iwanan na siya. Dati pa naman talagang walang pakialam sa amin ang loko. Kaya kailangan ko ng tuldukan ang pakikitungo rito. Ay may itatawid ko naman siguro ang aking anak. Kaysa titira pa ako sa tabi ng asawa ko na puro hinanakit lang ang ibinibigay sa akin. Wala akong dinala kahit isang damit kahit sa aking anak. Nanghingi na lang kami sa aking kapatid ng mga damit na kasing laki lang ng anak ko. Lumipas ang isang linggo. Biglang dumating ang asawa ko sa hindi ko inaasahan. Doon ko prangkang ipinagtapat sa kanya lahat ng hinanakit na mayroon ako sa pamilya niya. At kahit anong gawin niyang pagmamakaawa, ay hindi ako madadala pa.
Umuwi na lamang ito at nangako na magpapadala ng sustento sa kanyang anak. Ang sisiw na lumabas sa bibig ng aking biyanan ay hindi na rin nakita pa. Ewan lang kung saan na napunta. Ang pangyayaring iyon ay itinago ng angkan. Mabuti na lang at noong araw ay hindi gaanong malapit ang bahay sa isa't isa. Kaya pwede pang ilihim ang kakaibang pangyayari sa buhay ng aking biyanan. Na ang pinapalabas ng pamilya ay nahulog sa punong kahoy at sa bato tumama ang ulo, kaya ito namatay. Iniisip ko na karma lang din niya iyon. Hindi kasi siya naging mabuti at patas. Kahit sa mga apo na lang. Hindi namin alam kung saan niya nakuha ang pagiging aswang. Pero duda ko ay nakasalumuhan niya ang isang nilalang na ganoon. At pinakitaan ng hindi maganda, kaya binalak siyang hawaan. Kaya sa mga biyanan dyan na mataas ang tingin sa sarili, selfish at mapanakit, isipin niyo muna na isa lang ang buhay niyo bago niyo api-apihin ang inyong manugang. Dahil pag kayo magkasakit, imbis maawa sila at alagaan ka, sasabihin pa sa inyo na karma yan. Masama kasi ugali. Kung hindi rin lang gawa sa ginto ang inyong bahay, huwag masyadong mapagmataas. Kasi kahit gaano pa katugatog iyon, tiyak na babagsak at babagsak ka rin sa kamay ni kamatayan. Mga babaeng biyanan dyan, alams na. At hanggang dito na lang po ang kwentong ito, Sir Caspar. Hindi na talaga kami nagbalikan pa ng aking asawa. Muli po, ako nga pala si Ross, na anonymous. Alright? Alright, shoutout po muli tayo mga kaso. Shoutout po kay Donalyn Vibes. Shoutout po kay Idilisa Houdin from Riyadh. Shoutout po kay Malia Torres ng Taiwan. Ang hometown niya ay Bicol. Shoutout po. Shoutout po kay Howard TV. Shoutout po kay Bambikas ng Kabatuan, Iloilo. Pero sa ngayon ay nasa Kuwait siya. Ingat po kayo. Shoutout po kay Rosemary Gaisaw ng Kuwait. Shoutout po kay Lorna Ilyot from Province Cebu. Shoutout din kay Richel Gilyado Gallego ng Antique pero nasa Hong Kong siya. Wow, salamat po ma'am. Shoutout din kay Zailim Zaspa. Shoutout po kay Ma'am Imelda Pasqua ng Kuwait. At shoutout po kay Ma'am Meros ng Oman. Maraming salamat po ulit, hanggang dito lang po muna tayo. Hanggang sa susunod mga kaswang. Alright? Magandang araw po sa inyo mga kaaswang. At pati na rin po sa iyo, Sir Caspar. Ako po pala si Eric. 28 taong gulang na. Nakatira sa isang liblib na bayan dito sa Camarines Sur. Simula bata pa ay dito na ako nakatira. Dito na ako lumaki. Mula elementarya, high school, kolehiyo, hanggang sa dito na rin ako nakahanap ng trabaho at sariling pamilya. Sa ngayon, isa akong guro sa isang paaralan dito sa amin. Hindi ganoon kataas ang sahod. Ngunit napagkakasya naman naming pamilya kahit papano. Gusto ko lang sanang ikwento ang tungkol sa isang matandang babae na nakatira sa dulo ng barangay kung saan kami namamalagi ngayon. Kaliapi ang tawag ng mga taga rito sa dulong bahaging iyon ng barangay. Nakasanayan na tawag ng mga matatanda, kaya yun na rin ang naging tawag namin sa nasabing lugar. Kaliapi. Dead end ang daan. Bitak-bitak ang kalsadang walang dumadaang sasakyan.
pugot ang kaisa-isahang poste ng ilaw na matatagpuan sa lugar na iyon. Kaya naman tuwing gabi ay parang kinakain ng dilim ang lugar kung walang buwan. Nagtataasan ang iba't ibang puno na pumapalibot sa kubong sobrang luma na sa tagal ng panahon na nakatayo ito. Halos itim na ang manipis na bubong na nipa at bungi-bungi na ang kawayang dingding na ilang taon nang hindi napapalitan. Nakausli sa dingding at bubong na nipa ang iba't ibang plastik at tarpaulin. Sa unang tingin ay aakalain mang pwedeng masira ang kubo sa isang malakas na ihip ng hangin. Ngunit pinaproteksyonan ito ng makapal na bilang na matataas na puno ang kubo. Kaya naman magpasa hanggang ngayon ay nakatayo pa rin ito. Kahit madalas daanan ng bagyo ang lugar namin, ay himalang hindi man lang natitinag ang lumang kubo. Bumaha man o lumakas ang hangin pagdaan ng bagyo, ay siguradong nakatayo pa rin ang munting kubo. Isa lang ang residente ng lumang kubo sa dulo ng Kalyape. Siya si Aling Daisy. Walang sino man sa barangay namin ang hindi nakakakilala kay Aling Daisy. Matanda man, binata, dalaga o bata. Sobrang tanyag ni Aling Daisy na kahit taga-ibang barangay ay kilala ang pangalan niya. Bakit kamo? Iyon ay dahil halos lahat ng tao sa amin ay naniniwalang aswang si Aling Daisy. Lahat may baong kwento na magpapatunay raw sa katotohanan ng paratang na isang sinaunang nilalang si Aling Daisy. Sabi pa nga ng yumao kong lolo, lampas 100 na raw ang edad ni Aling Daisy, na sigurado raw na inabutan pa nito ang pananakop ng Amerika at mga Hapon sa Pilipinas. Bihirang lumabas si Aling Daisy sa kubo niya. Makikita lang namin siya tuwing Sabado, 6:00 ng hapon. Naglilibot si Aling Daisy sa buong barangay habang nagbabanggit ng mga salitang mula sa ibang lingwaheng hindi namin maiintindihan. Para bang nagdadasal siya sa kung kanino mang Diyos na hindi nakikita. Hindi naman nananakit si Aling Daisy. Kaya naman wala sa amin ang nagbalak na palayasin siya. Lalo pa na may mga usap-usapan na ang huling pamilya raw na nakialam at nagtangkang palayasin si Aling Daisy sa kubo niya ay bigla na lang dinapuan ng malubhang sakit. Lahat ng miyembro ng pamilya ay nahawa. Ang ama, ina at ang 2 anak. Sabay-sabay silang namamatay. At maraming nagsasabing si Aling Daisy ang may gawa ng sumpang sakit sa mag-anak. Sa dami ng kwentong narinig ko tungkol kay Aling Daisy at sa dami na rin ng mga taong nag-iimbento ng kwento para lang may maipagyabang sa inuman o kwentuhan, konti lang talaga ang pinaniniwalaan kong kwento na alam kong totoong nangyari sa barangay namin. Naikwento sa akin dati ni Kuya Mark na pinsan ko. Noong nagbabantay siya sa palayan, ang karanasan niya kay Aling Daisy. Bantay siya ng mga aanihing palay na ilang araw na lamang ay maaari ng kapasin. Kaya naman 12:00 na ng gabi ay nasa gitna pa rin siya ng palayan. Naglalakad-lakad hawak ang itak na gamit at naninigarilyo. Uso raw kasi noon ang nakawan ng mga hinog na palay. Kaya naman kahit malalim na ang gabi, ay nagbabantay pa rin sila sa mga sakahan para lang hindi masalasihan ng mga magnanakaw. Nasa bulsa ni Kuya Mark ang flashlight na dala niya. Sabi niya, medyo maliwanag naman daw ang kalahating buwan noong gabing iyon. Kaya naman kita niya pa rin ang daang nilalakaran niya. Nang makaramdam ng kaunting pagod ay naupo siya sa pilapil. Kumuha ng posporo at saka sumindi ulit ng panibagong yose. Matapos niya raw masindihan ang yose ay
Bigla siyang nakarinig ng mga kaluskos sa likuran. Agad siyang lumingon. Naitapon niya na ang bagong sinding yose. Wala siyang nakita. Tumayo siya upang aninagin ang kung anumang naririnig niya. Ngunit wala. Kinuha niya ang flashlight at gamit ito ay sinuyod ng ilaw ang nagtataasang palay. Wala pa rin. Pabalik na sana siya sa pagkakaupo nang marinig niya ulit ang kaluskos mula sa palayan. Itinutok niya kaagad ang ilaw sa pinagmula ng ingay. Nakahanda ang kaliwang kamay niya sa sundang na nasa tagiliran. May gumagalaw sa ilalim ng mga palay. Sinundan niya ito ng flashlight. Nang makalayo-layo ito ay bigla itong tumigil. Sabi ni Kuya Mark, sa pagkakataon daw na iyon ay kinakabahan na siya. Alam niya raw kasi na hindi magnanakaw ng palay ang kung anumang gumagalaw na iyon. Kung ano-ano na raw pumapasok sa isip niya. Lalo pa na uso noon ang mga kwento tungkol sa aswang, manananggal, tik-tik, tiyanak, at kung ano-ano pang panakot sa mga batang laging gabi na kung umuwi. Pero kahit pa kinakabahan ay malakas ang loob ni Kuya Mark. Nang tumigil ang paggalaw ay dahan-dahan niya raw itong nilapitan. Maingat na mga yapak. Nakatutok pa rin ang flashlight sa pwesto kung saan ito huminto. Halos hindi na raw siya humihinga. Hinugot niya ang sundang mula sa kanyang tagiliran at nagpatuloy sa mahinang paglalakad na parang pusa. Nang halos 2 metro na lang ang lapit niya ay sumalubong sa kanya ang napakasangsang na amoy na para bang nabubulok na karne. Saglit siyang napapikit pero agad din na binuksan ang mga mata para makita kung ano man ang gumagalaw na bagay sa ilalim ng palayan. Malapit na si Kuya Mark nang bigla niyang binilisan ang kilos. Halos patalon niyang sinugod ang kumpol ng mga palay kung saan tumigil ang kung anumang nakita niyang gumagalaw. Itinaas niya ang sundang at akma na sanang tatagayin ito. Pero natigilan siya. Si Aling Tese ang nakita niya. Nakadapa sa putik ng palayan. Hawak sa 2 kamay ang isang patay na manok na panabong. Duguan ang bibig kaya sigurado siyang kinakain ni Aling Tese ang manok na hawak. Muntik na raw atakihin sa puso si Kuya Mark dahil sa nakita. Akala niya raw ay usap-usapan lamang ang lahat. Kaya hindi niya sukat akalain na siya pa mismo ang makakadiscover sa totoong katauhan ni Aling Tese. Kumaripas ng takbo si Kuya Mark pabalik sa pilapil kung saan siya naupo. Muntik pa raw siyang sumalampak sa putik dahil bawat yapak niya ay kinakain ng malambot na lupa ang mga paa niya. Buti na lamang at naitusok niya ang hawak na sundang sa putik. Kaya naiwasan niya ang pagtumba. Nang marating niya ang pilapil ay mas binilisan niya pang pagtakbo. Nabitawan niya na ang sundang na hawak pati ang flashlight. Wala na siyang pakialam. Agad naman siyang nakarating sa gilid ng palayan. Hinahabol ang hininga at puno ng putik ang mga binti. Dahil pakiramdam niya raw ay ligtas na siya. Nilingon niya ang pinanggalingan. Hindi siya makapaniwala sa nakita. Lumipad sa madilim na langit si Aling Tese. Napakalaki na mga pakpak na parang higanting maugat na bandila sa likod. Hawak pa rin ito ang manok na tanging paa at kaliwang pakpak na lamang ang natira. Hindi na nagdalawang isip pa si Kuya Mark. Tumakbo siya ng tumakbo na para bang nakasalalay dito ang buhay niya. Simula raw roon ay hindi na siya kailanman nagpagabi sa palayan. Hindi na rin siya kailanman lumapit sa Kalye Ape. Alam niya na ang katotohanan sa mga usap-usapan.
Nakita pa mismo ng mga mata niya. Marami pa akong kwentong narinig tungkol kay Aling Tisi. Katulad na lamang sa experience ng lasinggerong si Tado na umihi daw sa labas ng bahay tapos nakita niya raw si Aling Tisi na nasa puno, hubot-hubad, nakatingala, para bang may hinahanap. Hindi na raw natuloy pa si Tado sa pag-ihi para itong takot na manok na kumaripas papasok ng bahay. Si Manay Emilia meron ding kwento. Sabi niya, noon daw bata pa sila ay mahilig silang maglaro sa mga puno malapit sa kalyape. Isang beses, naisipan nilang magbabarkada na lumapit sa bahay kubo ni Aling Tisi. 5 sila. Umaga naman at marami naman sila, kaya hindi sila natakot. Bagkus na excite pa raw sila sa kung anong makikita nila doon. Noon daw kasi, hindi pa naman aswang ang tingin ng mga tao kay Aling Tisi. Akala nila isa lamang itong matandang walang pamilya. Sabay-sabay silang mabagal na lumapit sa kubo, sumilip sa pagitan ng mga kawayan na dingding. Nakita nila si Aling Tisi, walang damit, nakaluhod sa isang altar na may kakaibang santo habang may pinapahid na parang mantika sa katawan. Nakapikit ito habang hinaplos ang sarili. Umuusal daw ng kakaibang dasal. Dahil sa kanilang nakita, kanya-kanya silang pulasan sa iba't ibang direksyon. Nadapa pa raw si Manay Emilia, pero agad din naman na bumangon dahil sa sobrang takot na nararamdaman. Ikwento nila sa mga magulang ang nakita, pero walang naniwala sa kanila. Nag-iimbento lang daw sila ng mga kwento. Pero hanggang ngayon, 54 taong gulang na si Manay Emilia. Pero naniniwala pa rin siya na hindi katang-isip ang mga nakikita nila. Ang huling ikukwento ko ay tungkol naman sa sarili kong karanasan na may kinalaman kay Aling Tisi. Noon talaga ay hindi ako naniniwala masyado na aswang siya. Siyempre, akala ko puro imbento lang ang lahat ng naririnig kong kwento. Isa pa, hindi rin naman ako matatakotin. Kaya nga bihira rin ako manonood ng mga horror movies o kaya ay magbasa o makinig sa mga horror na kwento. Dahil alam kong lahat ng mga iyon ay imbento lang mula sa mga imahinasyon ng mga taong gusto lang manakot. Hindi ako tinatablan ng mga ganong klaseng pananakot. Pero nang personal kong napatunayan na aswang talaga si Aling Tisi, tsaka lang nagbago ang pananaw ko. Isang gabi, ginabi ako nang nakauwi noong araw na iyon. Nagkayayaan ang mga katrabaho ko, kaya sumama na akong uminom sa kabilang bayan. Napasarap ang usapan, lalo na kapag tungkol sa palpak na boss ang nagiging topic. At dahil bagong sweldo, umabot kami ng 12:00 bago natapos. Kanya-kanyang sakay ng arkiladong tricycle pa uwi. Hindi naman ako gaanong nalasing. Malakas ang tolerance ko pagdating sa alak. Kaya nga pagdating ko sa kantong bababaan, ay nakapagbayad pa naman ako ng tama at nakapaglakad pa pauwi. Sobrang dilim na noon ng gabi. Kunti lang sa barangay namin ang may street light. Meron namang mga poste ang ilaw, pero karamihan ay halos hindi na gumagana. Pugot pa ang mga iilan. Binuksan ko ang ilaw ng sariling cellphone para mas makita ang daang lalakaran. Ang dami pa namang kanal sa lugar namin, baka mahulog ako. Mabagal lang ang lakad ko. Kahit papaano tinamaan din naman ako ng ininom naming alak. Medyo umiikot lang ang paningin pero kaya ko pa namang maglakad ng diretso. Halos 5 bahay pa lang ang nadadaanan ko nang marinig ko ang kaluskos sa kung saan. Lumingon ako sa likod. Pagtingin ko, walang tao.
Nagpatuloy lang ako sa paglalakad. Sabi ko naman, hindi ako matatakotin kaya akala ko kung anong hayop lang o baka hangin ang may gawa ng ingay na narinig ko. Ilang hakbang pa ay narinig ko ulit ang ingay. Naisip ko na baka may sumusunod sa akin. Sino yan? Tawag ko sa dilim ng gabi pero wala. Walang sumagot sa tanong ko. Nilibot ko ang tingin sa paligid. Wala talaga. May natutulog lang na pusa sa tabi ng basurahan. Tahimik ang mga bahay. Malinis ang kalsada. Nagpatuloy ulit ako sa paglalakad. Naisip ko na kung sakali man na may sumusunod nga sa akin na may balak na masama, wala man lang akong kahit ano na pwedeng gamitin para ipagtanggol ang sarili. Uso pa naman sa lugar namin ang nakawan. Binilisan ko ang mga hakbang ko. Gusto ko nang makauwi kaagad. Nang madaanan ko ang bakanting lote sa lugar namin, ay mas lalo ko pang binilisan ko ang paglalakad. Kung mayroon mang hold-upper o kung sino mang may masamang intensyon ay siguradong sa bakanting lote siya tatambay at maghihintay ng mabibiktima. Halos patakbo na ang ginawa kong lakad. Paglampas ko sa bakanting lote, tsaka ko narinig ang mabilis na yabag ng kung sino. Patakbo ito papunta sa direksyon ko. Hindi ko ito nilingon. Bagkus ay tumakbo na ako. Ayaw kong maabutan ng kung anumang humahabol sa akin. Pinagpapawisan na ang noo ko. Hinihingal pero ipinagpatuloy ko pa rin ang pagtakbo. Hindi ko alam kung dahil sa kalasingan o dahil sa takot pero naabutan ako ng humahabol. Hinawakan ang dala kong bag sa likod. Sabay kaming natumba sa kalsada at sumemplang paatras. Tumama ang siko at puwetan ko sa daan. Pero hindi ko na iyon ininda. Agad akong tumayo para ipagpatuloy ang mabilis na pagtakbo. Ngunit may humawak sa balikat ko. Lumingon ako sa kanya. Si Ray. Anak siya ng isang pedicab driver dito sa barangay namin. Tanyag na drug addict. At suki sa kulungan. Hinigpitan niya ang hawak sa balikat ko. Sabay wasiwas ng ice pick na dala niya. Doon ko napagtanto ang balak niya. Huwag ka nang tumakbo, sir. Ibigay mo lang pitaka at cellphone mo para hindi ka na masaktan. Mahinang sabi ni Ray. Natulala lang ako. Hindi ko alam ang gagawin. Kilala ko kasi ang ama ni Ray. Lagi akong sumasakay sa pedicab nila, lalo na kapag uwian galing sa pagtuturo. Alam kong kilala niya rin ako, kaya nga sir ang tawag niya sa akin. Siguradong wala na namang pambili ng shabu si Ray, kaya nang hold up na naman ito. Ray, huwag mo namang gawin sa akin to. Nagmamakaawa kong sabi. Inilapit niya ang ice pick sa tiyan ko. Hinigpitan ang hawak sa balikat ko. Halos maamoy ko na ang hininga niya sa sobrang lapit namin sa isa't isa. Hindi ko gustong gawin to, sir. Pero wala na akong pagpipilian pa. Kailangan kong bumatak. Hindi ako mapapakali ngayong gabi hanggat hindi ako nakakatikim ng puti. Malumanay niyang sabi. Pero may pagbabanta. Kinuha ko ang wallet sa bulsa. Binuksan ito sa harap ni Ray. Tumambad ang napakaraming resibo at mga card na hindi na ginagamit. Sa gitna ng pitaka ay may nakaipit na 5,000. Kinuha ko ito at inilahad kay Ray. Agad naman naglaho sa bulsa ni Ray ang pera. Nakatutok pa rin sa akin ang ice pick. Cellphone, sabi niya. Sabay lingon sa likod para silipin kung may nagmamasid pa sa aming dalawa. Hindi ko na pinalampas ang pagkakataon. Sa oras na nakita kong umikot ang ulo niya sa likod, tinabig ko kaagad ang ice pick at saka buong lakas na sinipa siya sa tiyan.
Napaatras siya pero hindi natumba. Agad naman akong tumakbo palayo. Hindi ko na alam kung saang direksyon ako dinala ng mga paa ko. Basta tumakbo lang ako ng napakabilis. Paglingon ko sa likod, hinahabol pa rin ako ni Ray. Sobrang bilis din ang takbo niya. Mas binilisan ko pa ang mga hakbang ko hanggang sa kung saang kanto na ako nakarating. Umikot ako sa isang madilim na iskinita. Hinihiling na sana nailigaw ko si Ray. Pero hindi. Nakasunod pa rin siya. Sanay na sanay siya sa ganitong habulan. Alam na alam niya ang bawat liko at iskinita ng barangay namin. Pagliko ko sa isang makipot na daan, sumalubong sa akin ang mataas na pader. "Piste, patay na ako!" Sigaw ko sa hangin. Dead end. Wala na akong ibang tatakbuhan pa. Paglingon ko ay nakapasok na si Ray sa daan kung saan ako pumasok. "Ibigay niyo na sir ang cellphone niyo para wala nang masaktan pa." Ray, huwag naman ganito. Importante lahat ng files pati mga litrato na nasa cellphone na to. Itinaas niya ang ice pick habang lumalapit. "Ako na lang ang kukuha niyan sa'yo kung ayaw mong ibigay." Dahan-dahan ang paglapit ni Ray. Naririnig ko sa di kalayuan ang mga tahol ng aso. Parang lumakas din ang hangin. Tapos ay may narinig kami na parang pagaspas mula sa langit. Sabay kaming tumingala ni Ray. Tsaka ko nakita si Aling Tese. May napakalaking pakpak habang nakabitin sa ere. Nakatingin siya kay Ray. Sa isang iglap ay sumugod si Aling Tese kay Ray. Tumalsik ang ice pick sa direksyon ko. Kinagat ni Aling Tese si Ray sa leeg. Sumigaw ito sa sakit. Natumba si Ray sa sahig ng kalsada. Habang nakakagat pa rin si Aling Tese. Tila ba sinisip-sip ang dugo ng holdupper na gustong kunin ang cellphone ko. Hindi ako makagalaw sa kinatatayuan. Siguro dahil na rin sa sobrang takot na nararamdaman. Halos sumabog na ang puso ko sa kaba. Nanginig si Ray, hindi na ito sumisigaw. Nilingon ako ni Aling Tese. Sabay ay agad itong lumipad hila-hila ang katawan ni Ray. Walang naghanap ng katawan ni Ray kahit sarili niyang pamilya. Inisip na lang nilang baka naman nasangkot sa kung anong gulo si Ray at ngayon ay nagtatago na sa batas. Ako naman ay ikwento ko kay tatay ang nangyari sa akin. Ang sabi niya, ganoon daw talaga si Aling Tese noon pa man. Aswang na tumutulong sa mga tao sa barangay. Kaya nga kahit paminsan ay nawawala ang mga alagang manok o kambing na mga nakatira dito sa amin, walang sino man ang nagtangkang magpaalis sa kanya. Puro masasamang tao lang ang pinapatay ni Aling Tese. Kaya nga kadalasan ng mga magnanakaw o kaya ay kriminal sa amin ay bigla-bigla na lamang naglalaho. Hindi ito nananakit ng sibilyan, lalo pa kung wala ka namang ginagawang masama. Sa ngayon, buhay pa rin si Aling Tese. Marami pa rin kwento ang naririnig ko sa kung kani-kaninong kakilala at kainuman. Lagi pa rin naglilibot si Aling Tese tuwing Sabado sa buong barangay namin. At lagi ring napaparusahan ang mga taong may ginagawang masama sa amin. Pero isa lang ang natutunan ko sa lahat ng mga narinig na kwento, na hindi dapat katakutan si Aling Tese. Kahit pa isa itong aswang, may buhay din naman ito at kahit papano. Isang taong may pakialam sa mga kabarangay niya. Isang nilalang na kailangan ng pangunawa at respeto. At hanggang dito na lang po, Sir Caspar. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po pala si Eric ng Camarines. Alright.
Magandang araw po, Sir Casper. Ako nga po pala si Melba. 47 na sa kasalukuyan. Nakatara dito sa isang bayan sa Leyte. Maraming beses na po akong nakapakinig ng mga kwento tungkol sa mga aswang sa iyong YouTube channel. Kaya naman naengganyo akong magsulat at ipadala ang sarili kong kwento at naway may mapulot na aral ang ibang mga nakikinig sa inyong channel. Simulan ko na po ang pagbabahagi ng aking kwento. Dekada 90 nang mangyari ang kaganapang ibabahagi ko sa inyo. Itong mga panahong ito, mga kaaswang, ay magbabakasyon kami ni Ate Tinay sa probinsya ng aming mga magulang. Dahil sa may sakit na at nakaratay na ang ama ng aking ina na si Lolo Jubel. 16 na taong gulang pa lang ako ng mga panahong iyon. Habang bumibiyahe kami papuntang probinsya, ay binilinan kami ng aming mga magulang na bawal makikipag-usap sa mga taong hindi kakilala. Maliban na lang sa mga kamag-anak ng aking ina. Bawal tumanggap ng pagkain o kahit anong inumin kapag may nagbigay sa amin ng makakain o maiinom. Bawal ring tumitig sa mga tao, lalo na kung makakasalubong mo ang mga ito sa daanan. Naintindihan niyo ba ang mga sinasabi ko? Tanong ng aming ina sa amin. Sabay naman kaming tumango ni Ate Tinay para wala nang maraming satsat si nanay. Ganoon po kasi yung nanay namin, mga kaaswang. Kapag hindi mo sinang-ayunan ng kagustuhan nito, paniguradong aabutin kayo ng 1 taon, kakalitan niya. Kaya naman sa tuwing may sinasabi ito sa amin, ay hindi na kami kumukontra pa. Makalipas ang mahabang oras, ay tuluyan na naming narating ang probinsya ng aking ina. Pagkababa pa lang namin sa baryo nila, ay napansin ko ang isang matandang babae sa gilid ng daanan. Masama ang titig nito sa aking ina, kaya iniwas ko na lang ang paningin ko rito bago pa mapansin ng matanda na nakatingin ako sa kanya. Maya-maya pa ay nakita kong papasalubong sa amin ang kapatid ng aking ina na si Tia Wilma. Nako, paniguradong matutuwa si tatay na nakauwi ka na rito sa bahay. Masayang wika nito sa aking ina. Pasyensya ka na, Ate Wilma. Marami lang kasi akong inaasikaso, kaya natagalan kaming makapagbakasyon. Rinig kong tugon ng aking ina. Ayos lang yon. Ang importante nakapagbakasyon na kayo at makita na ni tatay itong mga apo niya. Aniya pa, sabay hipo sa buhok ko. Sa lahat po ng mga kapatid ng aking ina, mga kaaswang, ay si Tia Wilma lamang ang nakilala ko sa kanila. Dahil ito lamang ang minsang nakapagbakasyon sa bahay namin. Kagad na kaming pumasok sa loob ng bahay. At doon nga ay nagkamustahan at nag-iyakan si Lolo Jubel at ang aking ina. Habang nag-uusap ang mga ito, ay lumapit ako sa may bintana at namintana na muna ako para naman makalanghap ako ng preskong hangin mula sa labas. Habang namimintana ako, ay natanaw ko na naman muli ang matandang babae. Nakatingin ito sa gawin namin at matalim iyong nakatigdig. Kaya naman tinignan ko rin siya ng matagal. Nang sa ganoon ay mamumukaan ko kung sino yung matanda. Maya-maya pa ay bigla na lamang akong nakaramdam ng pagkahilo at biglang sumakit ang ulo ko. Hindi ko na namalayang ilang minuto na pala akong nakatitig sa matanda. Napaiktad na lamang ako nang naramdaman kong may tumapik sa balikat ko. Kung kaya napalingon ako sa nagmamay-ari ng kamay na tumapik sa akin.
Ikaw pala, Tia Wilma. Ginulat mo naman po ako. Bulalas kong wika nang malingunan ko si Tia Wilma, ang nagmamay-ari ng kamay na tumapik sa akin. Kanina pa kita tinatawag pero di mo ko sinasagot. Sino bang tinatanong mo riyan, anak? Tanong sa akin ni Tia. Siya nga po pala. Anak po ang tawag sa amin ng mga kapatid ko ni Tia Wilma. Dahil sa tumandang dalaga na ito't walang natitipuhang lalaki. Kung kaya walang asawa at anak. Iyong matanda ho, Tia. Sa tawid ng kalsada. Nakita mo ba yan? Wika ko kay Tia Wilma. At tinanong kung kakilala ba niya iyong matanda. Itinuro ko pa sa kanya ang matandang nakatayo sa di kalayuan. Teka, wala naman akong nakikitang matanda, anak. Saan ba yung sinasabi mong matanda? Tanong sa akin ulit ni Tia Wilma. At tinignan niya ang gawin ng ituro ko ito. Ayun, Tia, oh. Hindi mo ba? Hindi na natuloy pa ang sasabihin ko. Nang sa pagtingin ko sa gawin ng tinuturo ko, ay wala na yung matanda. Hoy, huwag kang magturo-turo ng kung saan-saan, anak. Baka mamaya ay manuno ka riyan. Sambit sa akin ni Tia Wilma. Napakamot naman ako sa batok at sinabing baka nagkamali lang ako ng tingin. Baka namamalikmata lang ako. Halika na sa kusina at nang makakain tayo. Pag-aaya sa akin ng tiya ko. Kaya naman kaagad na akong sumunod sa kanya sa kusina. Sandali ko pang nilingon ang bintana para maniniguradong nagkamali lang ba talaga ako at wala akong matandang nakikita. Subalit noong lingunin ko na ang bintana, ay nagulat na lang akong bigla sa kadahilan ng naroroon na naman ang matandang natanaw ko kanina at nakatayo pa rin sa kung saang pwesto ito nakatayo kanina. Akmang sasabihin ko na sana kay Tia Wilma ang tungkol sa matanda. Ngunit hindi na ako nagkaroon pa ng pagkakataon dahil sa hinatak na ako ng pinsan kong si Angeline papasok sa kusina. Si Angeline po ay anak ng isa pang kapatid ng aking ina na si Tia Conchita. Kaidaran ko lang rin siya, kung kaya siya ang unang naging kaklose kong pinsan. Pagkalapit namin sa kusina ay agara na kaming kumain. Habang kumakain kami mga kaaswang, ay hindi talaga mawala sa isip ko iyong matandang babae na natanaw ko sa labas ng bahay. Pagkat 2 beses ko na iyong nakita mula nang tumuntong kami sa baryo ng aking ina. Matapos naming kumain ay nag-aya na ang pinsan kong pumasok na kami sa kwarto at doon mamahinga at magkukwentuhan. Makalipas lang ang ilang oras habang nagkikwentuhan kami sa loob ng kwarto. Bigla na lang kaming nagulat lahat dahil sa nakarinig kami ng malakas na kalabog mula sa taas ng bubungan. Kaya naman kaagad na kaming naglabasan lahat sa kwarto at tinungo ang sala kung saan naroroon ang mga matatanda't nagkukwentuhan. Pagkalapit sa kanila ay kaagad akong nagtanong sa aking ina kung ano iyong narinig naming kalabog sa taas ng bubungan. Wala iyon, anak. Baka pusa lang yon, naghahabulan. Sige na, bumalik na kayo sa kwarto niyo. Sagot sa akin ng aking ina. Ganoon ho ba? Maiksing wika ko. Akmang babalik na sana kaming magpinsan sa kwarto nang muli na naman kaming nakarinig ng kalabog sa bubungan. At sa pagkakataong iyon ay para bang may nagbato ng sunod-sunod sa taas ng bubungan at gumulong iyon pababa. Naalerto naman ang mga magulang ko at ang aking mga tiyahin at tiyuhin sa loob ng bahay. Kung kaya agaran na nilang binuksan ang pintuan at sinilip ang labas.
Magalipas lang ang ilang sandali at dahil sa wala naman silang makitang tao, napagpasyahan na lang lumabas at pinaalalahanan kaming huwag lumabas ng bahay. Nanatili lang kami sa loob ng bahay habang nakasilip sa may bintana at nagbabaka sakaling makita namin iyong taong nambato sa bubungan. Maya-maya pa ay may nasipat akong matandang babae sa di kalayuan. Nanatili lang iyon na nakatayo sa gilid ng puno ng niyog at nakaharap iyon sa gawin namin. Nakikita ko iyon mga kaaswang dahil sa nasinagan ng liwanag ng buwan ang kinatatayuan ng matanda. Kaagad ko namang itinuro iyon sa kapatid ko at sa pinsan ko. Ngunit noong tignan ko ulit ang kinatatayuan ng matanda, ay isang malaking pusang itim na nagbabaga ang mga mata ang naroroon. Wala naman insan eh. Halika na nga, pumasok na tayo sa kwarto. Hayaan na natin sina tatay ang maghanap ng kung sino mang tao ang lolo-lokong nagbato sa bubungan natin. Wika sa akin ni Angeline. Sige. Maiksi kong tugon sa kanya dahil sa nakaramdam ako ng kabatakot sa dibdib. Kaya naman nagmadali na akong maglakad papasok sa kwarto namin. Makalipas ang buong magdamag na iyon ang hindi ko na namamalayan kung ano na ang nangyayari dahil sa nakatulog na ako nang makabalik kami sa kwarto. Kinaumagahan, nabungaran ko ang aking ina sa kusinang nagluluto. Gising ka na pala anak, magkape ka na riyan. Yung mga pinsan mo kanina pa nagising. Wika sa akin ng aking ina. Tumangaw naman ako at agaran na nagtimpla ng kape. Habang nagkakape ako, ay naalala ko ang nangyari kagabi. Kaya naman nagtanong ako sa aking ina nang, Nay, nakita niyo po ba yung nambatong tao kagabi? Hindi nga anak eh. Baka pusa lang na naghahabulan iyon. Kagabi wala naman kasing kaming nakitang tao eh. Sagot sa akin ng aking ina. Matapos kong magkape ay natanaw ko namang naglakad papasok ng bahay si Angeline. Patakbo itong lumapit sa akin at nagwika ng, Inchan, sama ka sa amin mamayang hapon. Pupunta kami sa may ilog manguha ng piepes. Pag-aayang wika nito sa akin. Siya nga po pala mga kaswang. Ang tawag sa amin ng suso ay piepes. Iyon umano ang paboritong ulam ni Lolo Jubel, sabi ng aking ina. Kaya naman nagpaalam ako sa kanya na kung maaari ay sasama akong manguha ng piepes para naman makapaglibot-libot ako sa baryo. Sandaling tumitig sa akin ang aking ina bago tumingin sa pinsan ko at nagtanong, Baka naman abutan kayo ng gabi sa daanan, Angeline. Alam mo namang delikado riyan, di ba? Sandali lang naman po kami, tiya. Tsaka dito lang po kami sa may malapit. Sagot ng pinsan ko sa aking ina. O siya, sige. Basta isama niyo lang ang pinsan niyong si Alberto sa pangunguha ng mauulam sa ilog, ha? Paalalang saad ng aking ina. Natuwa naman kami sa sinabi ng aking ina dahil sa pumayag na itong sumama ako. Sa totoo lang po kasi mga kaaswang, napakahigpit po ng aking ina sa aming magkakapatid. Bibihira lang siyang pumayag na umalis ka ng bahay. Kaya naman sobrang tuwa ang nararamdaman namin ni Ate Tinay ng mga sandaling iyon. Kinahapunan nga. Pagsapit ng 4:00 ng hapon ay nakahanda na ang lahat ng mga bibit-biti namin papuntang ilog. Matapos naming makapagpaalam, ay agaran na kaming naglakad papunta sa ilog na sinasabi ng pinsan kong pagkukuhanan namin ng mauulam. Habang naglalakad kami,
ay hindi sinasadyang masagi ko ang isang matandang babae. Kaagad naman akong humingi ng paumanhin sa kanya. Ngunit nung tignan ko ito ay ganoon na lamang ang panlalaki ng mga mata ko. Pagkat ito yung matandang babae na natanaw ko kahapong, masama akong makatitig sa aking ina. Pasyensya na po, Ali. Hindi ko po sinasadya. Paghingi ko ng paumanhin sa matanda at akmang hahawakan na sana ito sa baraso. Subalit mabilis na hinatak ako ni Kuya Alberto at sinabing huwag umana akong lumayo sa tabi niya. Pasyensya ka na, Aling Siling. Hindi sinasadya ng pinsan kong masagi ho kayo. Paghingi ng paumanhin ni Kuya Alberto sa matanda. Napansin ko namang nakatitig lamang sa amin ang matanda't walang imik na naglakad na papalayo. Kuya Alberto, kilala niyo po palang matandang iyon? Tanong ko rito nang makalayo na ang matanda. Oo, kapitbahay natin iyon. Pero iwasan mong matandang iyon ha. Huwag kang magmamalapit roon. Paalala sa akin ng pinsan ko. Ha? Bakit naman po, kuya? Pagtatakang tanong ko. Sinabi naman sa akin ng pinsan kong matagal na raw may alitan ang pamilya ng matandang iyon at ang angka namin. Dahil sa minsan na umanong inaswang ng matandang iyon ang aking ina. Noong huli silang nagbakasyon sa baryo at pinagbubuntis ng aking ina ang panganay kong kapatid. Dahil sa lumaki nga ako sa syudad at hindi ba paniwalain sa mga ganoong klaseng nilalang, kung kaya binaliwala ko na lamang ang sinasabi ni Kuya Alberto. Simulat sa pool kasi ay hindi pa ako nakakaramdam o nakakakita man lang ng sinasabi nilang aswang. Sus naman si Kuya Alberto. Hindi naman totoo yung mga aswang-aswang na yan eh. Kontrang wika ko sa pinsan ko. Basta. Sa maniwala ka man o sa hindi, sundin mo na lang ang sinasabi ko. Dahil ako ang nakakatanda niyong pinsan. At mas alam ko ang mga nangyayari dito sa baryo natin. Dahil dito na ako ipinanganak at lumaki. Wika niya sa amin. Hindi na ako mimik pa. Dahil sa nakarating na kami sa ilog. Pagkat masyado akong namangha sa mga naggagandahang tanawin. Kahit napawang mga talahiban at naglalakihang puno lang ang nasa paligid ng ilog, ay napapaisip akong ang sarap siguro manirahan sa tabi ng ilog na iyon. Bukod sa napakatahimik ng buong paligid at tanging huni ng ibon at rumaragas ang tubig lang ang iyong naririnig, napaka-presko pa ng hangin at ang lamig. Sobra akong naaliw sa pangunguha ng mauulam habang ang ate ko naman at si Angeline ay masaya ring nanguhulit. Dinudukot sa ilalim ng bato ang mga hipon. Sa gilid lang yun ng ilog na hanggang paalang ang lalim. Maya't maya rin ay pinapaalalahanan ako ni Kuya Alberto na huwag pumunta sa malalim at baka malunod umano ako o kaya madulas sa mga batong maaapakan ko. Sa totoo lang po kasi mga kaswang, kaming dalawa lang ni Angeline ang pinakabatang edad sa aming magpipinsan. Kaya naman palagi sa akin at kay Angeline nakabantay si Kuya Alberto. Nang mga sandaling iyon nga'y naisip kong grabe naman si Kuya Alberto. Mas mahigpit pa siya magbantay kaysa sa mga magulang ko. Dahil maya't maya ay pinapaalalahanan at sinasaway akong huwag pumunta sa malalim na parte ng ilog. Melba, dito ka lang sa gilid ng ilog mamulot ng piepes. Huwag dyan sa malalim. Saway sa akin ng kapatid ko. Dahil hindi ko napapansing papunta na pala ako sa malalim. Marami kasi akong nakita mga piepes na nakakapit sa bato. Kaya naman pulot lang ako ng pulot. Hoy, ano ba?
Huwag kang makulit. Dito ka banda sa may mababaw lang. Saway muli ni Ate Tinay. Oo na po. Maiksi kong tugon. Patagaran na akong naglakad papunta sa gilid. Makalipas lang ang 1 oras, ay napansin kong malapit ko nang mapuno ang lagayan ko. Kaya naman mas lalo akong natuwa at nagmadali pang maghagilap sa mga batong nakalublob sa ilog kung may piyepes bang nakakapit roon. Masyado na kaming nalibang kung kaya hindi na namin namalayang magdidilim na pala. Hoy, tama na yan. Uwi na tayo, magdidilim na. Tawag sa amin ni Kuya Alberto at pinapalipat niya kami sa kinaroroonan niya. Tara na, baka mapagalitan na tayo ni Natia. Inabot na tayo ng dilim. Pag-aaya niya sa amin. Oo nga, nananakit na rin yung bewang ko kakapulot. Reklamo ni Kuya Edwin. At agaran ang kinuha ang mga bitbit naming lagayan ng ulam. Habang naglalakad na kami pa uwi ng bahay, ay nagsindi si Kuya Albert ng binugkos na patay ng dahon ng niyog. Nang sa ganon ay may magsisilbing liwanag sa darahanan namin. Magalipas ang ilang sandali, ay naglalakad na kami sa naglalakihang punot talahiban. Bigla na lamang kaming natigilan nang may narinig kaming kaluskos sa gilid ng daanan. Kaya naman nagkatinginan kami ni Angeline at nagtanong kung ano iyong narinig naming kaluskos. Huwag niyo nang pansinin iyon. Tara na. Magmadali na kayong maglakad para makarating na tayo kaagad sa bahay. Uwi ka sa amin ni Kuya Edwin. Habang naglalakad kami ay napapansin kong pinapagitnaan kaming mga babae ng pinsan naming mga lalaki. At nagwika pa ang mga itong huwag na lang pansinin kung ano man ang maririnig namin at magmadali na kaming maglakad. Nang mga sandaling iyon ay ramdam ko na ang tensyon ng mga pinsan ko na para bang may kinatatakutan ng mga ito. Panay ang lingon sa likuran namin. Napansin ko ring mariing hinahawakan ni Kuya Alberto ang bitbit niyang itak at nakatanggal na iyon sa lagayan. Hanggang sa maya-maya pa ay bigla na lamang kaming nakarinig ng mahinang huni ng wakwak. Bigla na ring lumakas ang simoy ng hangin sa buong paligid na para bang may paparating na bagyo. Kaya naman napakapit ako ng mahigpit kay Ate Tinay. Nagtayuan na rin ang mga balahibo ko sa buong katawan. At aaminin kong talagang nakaramdam ako ng kilabot sa katawan mga kaaswang. Lalo na noong makarinig ulit ako ng huni ng wakwak na para bang bumubulong na lang iyon sa tainga ko. Ate, natatakot na ako. Bulong ko sa kapatid ko dahil nararamdaman ko na ang malakas na pagkabog ng aking dibdib at pangangatog ng mga tuhod ko. Naramdaman ko ang mahigpit na pagpisil ng kapatid ko sa akin at bumulong itong maging siya ay natatakot na rin. Huwag kayong matakot, hindi namin kayo pababayaan. Rinig kong wika ni Kuya Alberto at sinabihan nito si Angeline na magdikit-dikit lang kami at huwag lumayo sa kanila. Hanggang sa maya-maya pa ay nakarinig na naman kami ng pag-angil ng hayop na para bang galit na galit iyon at para bang mananakmal na. Nang walang sa ano-ano'y bigla na lamang may tumambad sa aming matandang babae sa di kalayuan. Nakanganga ito na parang asong nauulol habang patuloy lang ang pagtulo ng mga laway sa lupa. Nanlilisik ang mga matang namumulang nakamulagat at nakatalikod iyong nakatitig sa amin. Habang ang mga buhok naman ay parabang kasing tigas iyon ng alambre, buhaghag at nagsisitayuan. Nakalanghap na rin ako ng kakaibang amoy sa buong paligid
na para bang may patay na nabubulok at itinapon lang iyon sa talayban. Grabe ang takot na nararamdaman ko at para bang gusto ko nang tumakbo ng mga sandaling iyon, mga kaswang. Kaya lang ay mahigpit na hinawakan ni Ate Tinay ang kamay ko. Ilang sandali pa ay nagulat na lang kami nang mabilisang sinunggaban ng matanda ang pinsan naming si Kuya Edwin. Aswang! Aswang ang matandang iyan! Takbo na! Sigaw sa amin ni Kuya Alberto. Kaya mabilis na kaming kumaripas ng takbo. Subalit bago pa man kami nakalayo ay bigla nang sinunggaban ng aswang si Kuya Edwin. Nang masunggaban na nito ang pinsan ko ay natanaw kong mabilis na pinagkakakalmot ng aswang ito. Kaya naman agaran ng sumugod si Kuya Alberto at mabilis na tinaga ang aswang. Ngunit para bang balat iyon ng kalabaw nang masaksihan ko pagkat tumalbog lang sa likuran ng aswang ang itak ni Kuya Alberto. Kuya! Kuya! Itarak mo sa lupa! Bilisan mo! Rinig kong sigaw ni Kuya Edwin kay Kuya Alberto. Nakita ko namang agarang itinarak ni Kuya Alberto ang hawak niyang itak sa lupa. Pagkatapos ay mabilisan niyang iwanakli ang aswang na nakadagan sa pinsan ko at walang habas na pinagtatataga iyon. Napaiyak na lang ako at napapasigaw dahil sa takot na nararamdaman. Niyakap naman ako ni Ate Tinay at pinatahan na dahil sa sobrang takot na nararamdaman ko. Habang ang dalawa kong pinsan naman ay pinagtutulungan ang aswang. Subalit noong tatagain na muli ni Kuya Alberto ang aswang, ay bigla na lamang iyon kumaripas ng takbo papasok sa may kawayanan. Hahabulin pa sana iyon ni Kuya Alberto, pero narinig kong pinipigilan siya ni Kuya Edwin. Kuya, tara na. Hayaan mo na ang aswang na yun. Mas mabuti pang puntahan na lang natin sa mismong bahay ang aswang para makumpirma natin siya nga talaga iyong nakasagugpa natin. Rinig kong wika ni Kuya Edwin. Paika-ika namang lumapit ang mga ito sa kinaroroonan namin. Ayos lang ba kayo? Pasensya na nakasaksi kayo ng ganoong karahasan. Saad ng pinsan ko sa amin. Humikbi naman ako. Kaya patuloy pa rin ang pagpapatahan sa akin ni Ate Tinay habang naglalakad kami pauwi sa bahay. Grabe. Akala ko noon ay hiwalay na ang kaluluwa ko sa katawan. Makalipas ang mahigit 20 minutos ay nakauwi na kami sa bahay. Galit na galit naman ang aking ina dahil sa pag-aalala. Kung kaya grabe ang pagtatalak nito habang ginagamot si Kuya Edwin. Sinabi ko naman sa inyong huwag magpapagabi, di ba? Ayan, tignan niyo kung ano ang nangyari sa inyo. Galit na wika sa amin ng aking ina. Ang aking ama naman at mga tiyuhin ko, kaagad na sinugod ang bahay ng matandang nakasalubong namin kanina. Tumayo ang aking ina para kuhanin ang gamot sa kwarto. Pagkalabas ng aking ina ng kwarto, ay agaran na ginamot ulit ang natamong mga kalmot ng aswang sa mga braso ni Kuya Edwin. Maya-maya pa ay dumating na si Tia Wilma, kasama ang albularyong ipinatawag. Kaagad na nilapitan ng albularyo si Kuya Edwin at agarang nilapatan na ng mga halamang gamot ang sugat nito. Tragis talagang mga aswang na yon. Makikita niyang hinahanap niya. Ilang beses ko nang binalaan niyon pero hindi pa rin nagtanda. Rinig kong wika ng matandang albularya. Matapos gamutin ng matandang albularyo ang pinsan ko, ay lumapit naman sa akin at nakita kong nagsasalita ito ng mga salitang hindi ko maintindihan. Pagkatapos iyon ay inihip iyon sa bunbunan ko at sa noo. Nang matapos ay napapansin kong unti-unting kumalma ang pakiramdam ko at nakakahinga na rin ako ng maluwag.
Dahan-dahan na ring tumibok ng normal ang puso ko. Hindi katulad kanina na para bang tumatakbo ako ng napakabilis at sobrang lakas. Sunod-sunod ang pagtibok ng puso ko. Ganoon ang nararamdaman ko noong hindi pa ako ginagamot ng albularyo. Huwag ka nang mag-alala, iha. Magiging maayos ng pakiramdam mo. Kaya ipanatag mo na ang sarili mo, saad ng albularyo. Matapos akong gamutin ng albularyo, ay sandali itong nagpaalam pagkat may pupuntahan lamang umano ito. Nakita kong tumango ang aking ina bago lumabas ng bahay ang albularyo. Makalipas lang ang mahigit 1 oras, ay narinig ko na ang mga yabag at boses ng aking ama at ng mga tiyuhin ko. Nag-uusap ang mga ito habang papasok sa loob ng bahay. Pagkapasok nila ay nakita ko pang kasama na nila ang albularyo. At doon nga'y narinig kong nag-uusap na ang mga ito ng, "Marapat lang iyon sa matandang iyon. Noon pa binalaan ko nang huwag mamiktima dito sa baryo natin. Pero hindi nakikinig." Iiling-iling na wika ng matandang albularyo. "Tama lang yun, para wala ng perwisyo dito sa baryo natin." Tugon naman ang tiyuhin ko. Nalaman ko ring matagal na palang may alitan ang aking ina at ang matanda. Bago pa man siya aswangin ito noong ipinagbubuntis niya ang panganay kong kapatid. Kinabukasan ay nabalitaan na lang naming namatay na ang matandang kapitbahay nilang bantog na aswang. Simula nga noon mga kaaswang, ay hindi na talaga ako nagpapagabi sa labas ng bahay. 6:00 pa lang ng hapon ay nasa loob ng bahay na ako. Hanggang sa makalipas ang ilang buwan at pumanaw na si Lolo Jubel. Bumalik na kami sa lugar namin. Simula noon ay hindi na muli pa akong nakaranas ng mga kababalaghan tungkol sa aswang. At hanggang dito na lang po ang aking kwento mga kaaswang. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon. Muli po, ako po si Melba ng Leyte. Ingat mga kaaswangit. Mapagpala at magandang araw mga kaaswang. Lalong-lalo na sa iyo Sir Caspar. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Felisa. Edad 47 na sa kasalukuyan. At nakatira dito sa Occidental Mindoro. Nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang isa sa mga karanasan ko noong ipinagbubuntis ko pa lamang ang panganay kong anak. Hindi ko na po babanggitin pa ang eksaktong lugar kung saan dito sa Mindoro naganap ang mga pangyayari. Sa kadahilan ng magpasa hanggang ngayon, ay dito pa rin kami naninirahan ng aking pamilya at ang aking kapitbahay. Nagsimulang maganap ang mga pangyayaring ito taong 1995. Kaunting paliwanag lang po mga kaaswang sa tinitirhan naming bahay upang hindi kayo malito. Simula sa tinitirhan namin ay dadaan ka muna sa isang malawak na talahiban at mapunong kalsada. Siguro ay may mga 30 minutos o higit pa ang bibiyahin mo bago makarating sa sentro ng lugar namin. Noong unang lipat namin ay kakaunti pa lang ang mga nakatira dahil sa liblib pa lang iyon at bibihira pa lamang ang mga taong nagagawi roon. Isang hapon ay kakauwi ko lang galing sa trabaho nang makita ko ang anak na babae naming kapitbahay na naghahakot ng mga gamit niya papasok sa loob ng bahay. Narinig ko ring nagbubulungan ang iba naming mga kapitbahay na nagkukutuhan sa labas at nagwika ng, "Nako,
umuwi na ang anak ni Marita na Japayuki. Sus, akala mo naman kay ganda-ganda. Kung hindi lang nakabingwit ng hapon, hindi makabili ng pampaputing sabon. Pairap na wika ni Aling Emily. Oo nga, akala mo naman hindi galisi noon. Biruin mo, hindi man lang tayo binati noong batiin natin. Sigunda ni Deborah. Bakit mo naman nasabing hindi ka pinansin? Tanong naman ni Eliza. Paano binati ko kanina pagkarating niya? Abay hindi man lang ako pinansin. Hirap na sambit ni Aling Emily. Baka naman hindi kayo narinig noon, kaya hindi kayo napansin. Wika ulit ni Eliza. Ay nako, ano ba siya bingi? Ang lakas-lakas na ng pagkakasalita ko rito noong binati siya. Hindi man lang ako narinig. Sambit muli ni Aling Emily at sadyang nilakasan pa ang boses. Nang sa ganoon ay marinig nung anak ni Aling Marita. Dahil sa likas sa ating mga Pilipino, ang pagiging palakaibigan at pagiging tsismosa. Kung kaya nakipagkilala ako sa anak ni Aling Marita na napag-alaman kong Josephine ang kanyang pangalan. Bagong lipat lang kami rito ng pamilya ko. Wika ako. Ganun ba? Kakauwi ko lang dito sa baryo eh. Wala pa rin palang pinagbago ang mga kapitbahay. Chismosa pa rin. Saad niya. Sige, uwi na ako at may gagawin pa ako. Narinig kong wika niya bago tuluyang nagpaalam sa akin. Agad naman akong pumasok sa loob ng bahay pagkaalis niya. Siya nga po pala mga kaaswang. Ang bahay pala namin noon ay kalahating semento at kalahating tabla pa lamang. Dahil sa nag-iipon pa ang aking ina ng pera para matapos ang pagpapagawa namin ng bahay. Nang mga panahong iyon ay may nobyo po ako na si Romel. At lumagana pa rin ang usap-usapang may kumagalang umanong malaking kalabaw sa lugar namin. Kahit wala namang nag-aalaga ng kalabaw. Sa kadahilanang may kalayuan ang mga palayan sa baryo namin. Ayon na rin sa matandang nagtitinda ng balot tuwing naglalako siya ng balot sa gabi at nagagawi sa baryo namin, ay may nakitang nakasalubong umano siyang malaking kalabaw na nanggagaling sa talahiban at nanlilisik ang mga matang nagbabaga sa pula. Kaya naman hapon pa lang ay nasa loob na ng bahay ang karamihan at may mga nakalagay na sanga ng suha ang bawat mga pintuan at taas ng bubungan. Dahil sa hapon lang ako umuwi sa bahay namin, kung kaya hindi ko nalang iniintindi ang mga usap-usapan na kumakalat sa aming baryo. Dahil sa hindi naman ako naniniwala sa mga aswang-aswang na yan. Hanggang sa isang araw, habang naglalakad ako papauwi sa bahay namin, ay malayo pa lang nakita ko na ang iilan sa mga kapitbahay kong nag-uumpukan na naman at tila ba may kung anong pinag-uusapan. Nung tuluyan na akong nakalapit ng bahagya, ay narinig ko na namang nag-uusap ang mga ito. Nagwika pa si Deborah na bibihira na umano niyang makitang lumabas at makipagsalamuha sa mga kapitbahay si Josephine. Hindi kaya buntis ang babaitang iyon? Bulalas na wika ni Aling Emily. Ay baka nga, malamang sa malamang. Nakaraan kasi nakita kong bumili ng mangga ang babaeng yon. Mukhang binuntisan lang ng hapon tapos iniwan. Yan na nga bang sinasabi ko? Napalatak na wika ni Deborah. Sa isip-isip ko ba? Ay nako, kahit kailan talaga wala nang nagawang maganda tong mga tsismosang kapitbahay, kundi ang pagchichismisan ang mga taong nananahimik. Ano pa nga ba? Kapag sobrang taas talaga ng lipad mo, tiyak malakas ang bagsak mo sa lupa. Pustahan tayo. Sa susunod na linggo, makikita nating lalaki na ang tiyan ng babaitang yon. Panigurado yon. Segunda pa ng isa naming kapitbahay.
Nang makalapit na ako sa kanila ay binagalan ko pa ang paglalakad upang marinig ko pa ang iba nilang pinag-uusapan. Anong pustahan tayo? Buntis talaga yan si Josephine at binuntis lang ng hapon yan. Panghamon na wika ni Aling Emily. Hoy kayo, tigil-tigilan nyo yung mga pagchichismis nyo. Grabe kayong matatanda. Wala na kayong ibang ginawa kundi ang pagchismisan ang mga kapitbahay rito. Hindi ko napigilang sabat sa kanila. Tsaka nagpatuloy na sa paglalakad. Nang nasa tapat na ako ng bahay ko, ay nilingon ko pa ang mga nag-uumpukan. Nasipat ko ang isang babaeng matanda na sa tingin ko ay nasa 80 anyos na. At titig na titig ito sa akin na para bang may kasalanan ako sa kanya. Inisip ko na lang siguro ay isa siya sa mga tsismosa na nag-uusap-usap at hindi ito natuwa sa sinabi ko. Hindi ko na siya pinansin pa at tuluyan na akong pumasok sa bahay namin. Dahil sa pagod ay hindi na ako nakakain pa at nahiga na agad sa higaan namin. Mamaya na lang ako kakain. Sambit ko sa isip ko. At iidlip muna ako sandali. Madilim na nang magising ako sa paulit-ulit na katok mula sa pinto. Nang pag-aakala kong ang asawa ko na iyon, ay agaran na akong bumangon at binuksan ang pintuan. Ngunit napakunot-no ako at nagtaka. Pagkat wala namang tao nung pagbuksan ko ang pintuan. Sino iyong kumakatok? Tanong ko sa aking isipan. Luminga-linga pa ako sa paligid at nang madako ang paningin ko sa bahay ni na Aling Marita, ay nakita kong kakabukas lang din ni Josephine ang pinto. Nakatayo sa harap niya ang matandang babae na hindi ko alam kung ano ang pangalan. Doon pala nagmumula ang katok na kanina ko pa naririnig. Nakita kong may mangkok na inaabot sa kanya ang matandang babae. Narinig ko pang nagpasalamat si Josephine sa matanda bago ito pumasok at isinara na ang pinto. Napatingin naman sa akin ang matanda at nakita kong napangisi ito ng pagkalaki na animoy. Nakakita ng pagkain. Nanlilisik din ang mga mata nito at napadila pa sa kanyang tuyot na mga labi. Kung kaya nandiri at kinilabutan ako sa kanyang ginawa. O anak, gabi na. Ano ang pinagagawa mo't nakasilip ka riyan? Napaiktad ako nang marinig ang busis ng aking ina. Nang hindi ko na malayang nasa tapat ko na pala ito at kakarating lang. Ano nay? Inaantay kasi kita. Iyon na lang ang naging tugon ko sa kanya at iginaya ko na papasok sa loob ng bahay. Habang kumakain kami ay hindi ko mapigilan ang hindi maikwento sa aking ina. Ang napag-usapan ng mga tsismosa naming kapitbahay. Nabuntis umano ang anak ni Aling Marita. Ano ka ba? Huwag kang magpapaniwala sa mga kapitbahay natin. Saway sa akin ang aking ina. Dahil hindi daw magandang pagchichismisan ang buhay ng iba. Narinig ko lang naman sa kapitbahay din natin ay. Napaismid na lang ako. Tsaka uminom ng tubig. Dahil tapos na akong kumain. Ay nako, hayaan mo na yung mga kapitbahay nating mga chismosa anak. Palibhasa wala silang ibang alam sa buhay, kundi ang bantayan ng mga taong nananahimik at nagtatrabaho ng matiwasay. Rinig kong wika ng aking ina. Ewan ko ba nay, bakit dito pa tayo nakabili ng lupa eh? Halos wala namang ginagawa ang mga matatanda rito, kundi pagchismisan ang mga nananahimik ng matiwasay. Sambit ko sa aking ina. Kaya ikaw, ayos-ayusin mo yung buhay mo kung ayaw mong pagpiestahan ka ng mga kapitbahay natin. Baka mamaya bigla ka na lang magpabuntis riyan sa nobyo mo ha.
Alalahanin mo, nobyo mo pa lang iyon, hindi pa kayo kasal. Oo, nagsasama kayo sa bahay pero hindi pa kayo kasal ha. Si nanay naman, bakit naman sa akin napunta ang usapang yan? Reklamo ko sa kanya. Sa totoo lang po kasi mga kaaswang, hindi ko po maipagkakailang may nangyari na po sa amin ng nobyo ko. Pero nagplano na po siyang magpakasal na kami. Hindi pa lang kasi sasapat ang perang pinapaipon niya sa akin. Kung kaya hindi pa kami nakapagplanong magpapakasal. Basta, pinapaalalahanan lang kita. Hindi naman ako tutol dyan sa nobyo mo. Ang akin lang eh. Ayaw kong maging pulutan ka ng mga tsismosa dyan sa labas. Sambit niya. Matapos niyang kumain ay nagligpit na ako ng mga plato. At naghugas na rin. Para sa kinabukasan ay hindi na ako maghuhugas pa ng mga plato at diretso nang magluto. Naging matiwasay naman ang gabing naming iyon. Kahit na nagpapalitan kami ng aking ina ng diskusyon tungkol sa buhay-buhay. Kinabukasan, maaga pa lang ay naglakad na ako papasok sa trabaho. Tuwing umaga kasi mga kaaswang ay nilalakad ko lamang palabas ang baryo namin. Dahil sa bibihira lang ang mga sasakyang papasok. At kung maghihintay pa ako ng sasakyan ay baka mahuli pa ako sa trabaho. Habang nasa trabaho ako ay di kalayuan. Nasipat ko ang matandang babae na nagbigay ng kung ano sa kapitbahay naming si Josephine. Nakatingin ito sa gawi ko at nakatitig lang sa akin. Nakaramdam ako ng hilakbot ng mga oras na iyon. Dahil ano naman ang gagawin ng matandang iyon sa tapat ng pinapasukan kong karinderya namin. Nga po pala, isa po akong silbidora sa karinderya sa harap ng eskwelahan, mga kaaswang. Maya-maya pa ay nawala na ang atensyon ko sa matandang babae dahil marami na ang kumakain. Dahil sa naging abala na ako sa pagsaserve ng mga pagkain sa kumakain. Makalipas lang ang ilang oras at sumapit na ang hapon, ay dumating sa pinagtatrabahuan ko si Romel. Mahal, sandali lang to at lalabas na ako sa trabaho. Wika ko sa kanya. Sige lang mahal, maghihintay na lang ako dito sa labas. Tugon ng nobyo ko at agaran ng umupo sa bakanting upuan. Makalipas lang ang ilang oras at matapos kong magtrabaho, ay agara na akong lumabas. Matyaga namang naghihintay ang aking nobyo. Kaya masasabi ko talaga mga kaaswang na napakaswerte ko talaga sa nobyo ko. Dahil sa bukod sa mabait siya, napakahaba pa ng pasyensya niya. Kahit naman po magpasa hanggang ngayon ay wala pa ring pinagbago sa ugali ni Romel. Papasensyoso pa rin siya. At ni minsan ay hindi niya ako nagawang sakta ng pisikal. Balik na po tayo sa kwento ko. Dahil sa dami ng trabahong ginawa ko ng araw na iyon, ay ginabi na ako ng makalabas sa trabaho. Kaya naman wala na kaming masakyan papauwi. Kung kaya wala na kaming nagawa pa, kundi ang maglakad. Nang sipatin ko ang orasan sa aking relo sa kamay, ay nakita kong mag-aalas 7 na at madilim-dilim na ang kalsadang tinatahak namin na puro patalahiban sa gilid. Kahit na ang lalaki na ng hakbang ng mga paa ko ay tila ba napakabagal kong maglakad at napakalayo ng tinatahak ko. Nakakarinig na rin ako ng mga kakaibang tunog na animoy. May patong nakasunod sa amin. At sa tuwing hinahanap ko iyon ng tingin, ay wala naman akong nakikita. Uy mahal, bakit ba parang natataranta ka? Tanong sa akin ng nobyo ko. Ayos ka lang ba? Akin na nga yung bag mo. Uwi ka niya at kinuha na ang maliit kong bag na bitbit. Ayos lang ako mahal. Ewan ko ba kung
Bakit bigla akong nakaramdam ng takot? Wika ko sa kanya. Nang mga sandaling iyon kasi mga kaaswang, ay hindi ko may paliwanag sa aking sarili. Pakiramdam ko kasi ay may nagmamasid at nakasunod sa amin nang hindi ko mawari kung ano iyon. Mag-relax ka nga. Baka pagod ka lang siguro sa trabaho. Aniya pa. At kinuha na ang lagayan ng tubig kong palaging daladala at binuksan iyon. Oh, uminom ka muna ng tubig para maibsan niya ang nararamdaman mo. Wika niya. Sabay abot ng bote. Kinuha ko naman iyon at agaran ng uminom para maibsan ang kabog ng dibdib na nararamdaman ko. Matapos kong uminom ng tubig at noong akmang iaabot na sana sa nobyo ko ang tubig, bigla ko na lang nasipat ang isang figura ng malaking kalabaw sa gilid ng daanan. Kaya napaisip ako kung paanong nagkaroon ng kalabaw roon. Sa pagkakaalam ko ay wala namang nag-aalaga ng kalabaw malapit sa amin. Mahal, nakita mo ba yung kalabaw? Tanong ko sa nobyo ko at agarang itinuro sa kanya ang kinapupestuhan ng kalabaw. Subalit noong tignan na ng nobyo ko iyon ay wala siyang nakikita. At nung muli kong ang balingin ang kalabaw na nakatayo, ay wala na iyon roon mga kaaswang. Kaya naman nagtaasan talaga ang buong balahibo ko sa buong katawan. Hoy, ba't namumutla ka riyan? Para kang nakakita ng multo ah. Sambit ng nobyo ko. Mabuti na lang at may dumaan na tricycle, kung kaya pinara namin iyon. At sumakay na lang kami pauwi ng bahay. Dahil ayon sa nobyo ko, ay kakaiba na talaga ang ikinikilos ko. Para bang takot na takot ako. Nang makarating kami sa bahay ay wala ang aking ina. Marahil ay may pinupuntahan na naman iyon at ginabi sa pag-uwi. Pagkapasok namin ng bahay ay napakadilim pa. Kinapa ko naman ang ilaw sa gilid ng pintuan at binuksan iyon. Saglit muna akong nagpahinga at maya-maya pa ay naghanda na akong ng hapunan namin. Magpahinga ka muna mahal. Ako na muna magluto niyan. Agaw sa akin ni Romel ng gulay na sitaw na dapat ay lulutuin ko. Ako na mahal, nakakahiya naman. Bisita ka namin dito pero ikaw ang magluluto. Wika ko. Sus, anong bisita? Baka bisita. Halos linggo-linggo na nga akong nandito sa inyo ng gugulo. At minsan dito na ako natutulog. Bisita pa ba ang turing mo sa akin? Pagbibirong sambit niya at napahagalpak ng tawa. Ikaw talaga puro kabiro. Sige na, ikaw na ang magluto riyan. Wika ko rito. Dahil sa nagpupumilit siya na lang umano ang magluluto, kung kaya binigay ko na lang sa kanya ang gulay. At sandali akong pumasok sa kwarto para magbihis. Pagkalabas ko ng kwarto ay kaagad na akong bumalik sa kusina. At doon nga ay naubutan kong nagluluto pa rin ang nobyo ko. Tinulungan ko naman siyang maghanda ng mga plato sa mesa para pagdating ng aking ina ay kakain na lang kami. Matapos magluto ng nobyo ko ay sandali itong pumunta sa sala namin. At ako na lamang ang naiwan sa kusina. Habang naghahanda ako sa kusina namin ay nakaamoy ako ng tila ba amoy ng kanal na kinaukaw at umalingasaw ang mabahong amoy nito. Palakas ng palakas ang mabahong amoy na iyon, kung kaya napatakip ako sa aking ilong. Ano ba namang amoy yun? Ang baho naman. Wika ko. Naisip kong siguro ay naglalabasan ang mga daga sa kanal at baka uulan. Ngunit napatigil ako sa kinatatayuan ko nang bigla kong marinig ang napakahinang huni ng wakwak na tila ba bumubulong lang ito sa tenga ko. Nanindig talaga ang balahibo ko ng mga sandaling iyon at napapitlag ako sa kinatatayuan ko.
Agaran kong nilak ang likurang pinto ng bahay namin at tumakbo na ako patungo sa kinaroroonan ng nobyo ko. Oh, anong nangyari na naman sa'yo, mahal? Bigla ka na namang nagtatatakbo dyan. Pagtatanong sa akin ni Romel. Ano kasi, may narinig akong huni ng wakwak. Tugon ko. Ha? Anong pinagsasabi mo, mahal? Wala naman akong naririnig eh. Ay sus, baka nagugutom ka lang. Wika sa akin ng nobyo ko at hindi naniniwala sa mga sinasabi ko. Hanggang sa maya-maya pa ay nakarinig ako ng malalakas na tunog ng tiktik at tila ba may malaking nilalang na naglalakad sa bubungan namin. At nakikita ko pang lumulundo ang yero namin. Kilabot at takot na takot ako ng mga sandaling iyon. Nasipat ko pang mag-aalas 9 na ng gabi. Nakita ko namang hinugot ng nobyo ko ang itak na nakasabit sa gilid ng pintuan at sinabihan niya akong huwag umalis sa tabi niya. Iyan ang habang sinasabi ko sa iyong may aswang nga, hindi ka naniwala sa akin. Bulong ko sa kanya. Huwag kang maingay, mahal. Saway sa akin ni Romel at hinanap kung saan banda nag-iingay ang nilalang. Ilang sandali pa ay narinig kong nagtungo sa kabilang bahay ang mga yapak na kanina ko pa nakikitang lumulundo sa bubungan namin. Ang buong akala namin ay wala na iyon. Kaya naman napahinga kami ng maluwag. Subalit maya-maya pa ay muli na naman naming narinig ang huni ng wakwak at tiktik. Maging ang napakabahong amoy ay naamoy ko na naman. Mahal, akin na yung asin. Utos sa akin ni Romel. Kaagad naman akong sumunod sa utos niya at agaran nang binigay ang tupperware na may lamang asin. Anong gagawin mo dyan, mahal? Tanong ko sa kanya't nakabuntot pa rin ako at hindi humihiwalay dahil sa takot na nararamdaman ko. Huwag kang maingay, mahal. Basta huwag kang lumayo sa akin. Sambit muli sa akin ng nobyo ko. Nakita kong naglagay siya ng mga asin sa may bintana, pintuan, at maging sa bawat gilid ng bahay ay nilalagyan niya. Matapos maglagay ng mga asin ay napapansin kong tila ba bas naging agresibo ang nilalang sa taas ng bubungan at pilit na tinutuklap ang bubungan namin. Mabuti na lang talaga at yero iyon, kung kaya nahirapan ang aswang na tuklapin iyon. Dahil kung hindi, baka kanina pa nakapasok ang aswang sa loob ng bahay namin. Hanggang sa bigla na lamang akong may nasipat sa bintana ng isang figura na hugis taong sumisilip sa amin. Hindi na ako makagalaw ng mga oras na iyon, pagkat kitang-kita kong nagbabaga ang mga matang namumulat na kamulagat habang sumisilip iyon sa may bintana. May butas kasi roon, mga kaaswang, nakasya ang mukha ng tao. Kung kaya klarong-klaro talaga iyon sa aking paningin. Mas nanlaki ang mga mata ko nang makita ko ang dalawang kamay na nagpupumilit makapasok sa butas ng bintana at persahan itong winawarak. Napakadumi ng kamay na iyon na tila ba puno ng putik at puno rin ng mahahabang balahibo. At matutulis ang naghahaba ang mga kuko. Hindi na ako nakagalaw sa kinatatayuhan ko at naistatwa na lang akong nakatitig sa nilalang sa labas ng bintana. Grabe ang takot na nararamdaman ko at nangangatog na ang buong katawan ko. Nang sa walang ano-ano, mabilis na nilapitan iyon ng nobyo ko at pinagtataga ang kamay ng aswang. Putsa kang aswang ka! Ang lakas ng loob mo dito, mamiktima. Galit na wika ng aking nobyo at panay ang paghampas ng itak sa bintana. Narinig kong umangil ng malakas ang aswang at agarang nagtatatakbo iyon sa likuran ng bahay.
Lalabas pa sana ng bahay ang nobyo ko. Pero pinigilan ko siya at sinabing huwag nang habulin pa ang aswang na iyon. Makalipas lang ang ilang sandali ay dumating na ang aking ina. Agaran na naming ikwento rito ang naranasan naming tungkol sa aswang. Mabuti na lang at nandito ka, Romel. Kung hindi baka napano na itong anak ko. Pag-aalalang wika ng aking ina. Nagtataka naman sila kung bakit kami ang inaaswang na imbis kapitbahay naming buntis. Doon nga ay nagkatinginan kami ng nobyo ko at biglang nag-sink in sa aking isipan, mga kaaswang, na 2 buwan na pala akong hindi dinadatnan ng buwan ng dalaw. Hindi kaya buntis ka, Milva? Kunot noong tanong ng aking ina sa akin. Ano ho, Nay? Ako po? Bulalas na tanong ko. Wika pa ng aking ina. Alangan namang siya raw ang buntis, kung kaya siya ang dinalaw ng aswang. Kinabukasan ay saktong wala akong pasok sa trabaho, kung kaya ay nagtungo ako sa pinakamalapit na center sa aming lugar. At doon nga'y napag-alaman kong magtatatlong buwan na rin akong buntis. Hindi ko talaga lubos akalaing buntis ako dahil sa nakasanayan ko na delay ako parate. Halo-halo ang emosyong nararamdaman ko nang malaman kong buntis ako at magkakaanak na, dahil si ito ang unang magiging anak namin ng nobyo ko. Hindi ko alam kung paano sabihin sa aking ina na buntis ako, pagkat natitiyak kong mapapagalitan ako. Una kong sinabihan ay ang nobyo ko. Nang malaman niyang buntis ako ay tuwang-tuwa siya at nagwika na. Ngayon mismo, mahal, mamanhi ka na ako sa bahay niyo. Pangako. Mas pagsisikapan ko pa ang pagtatrabaho para makapag-ipon ng pera. At magmula ngayon, hindi ka na magtatrabaho. Ako na lang ang magtatrabaho para sa atin, mahal. Masaya niyang wika sa akin. Simula nga ng araw na iyon, mga kaaswang, ay tinupad ng nobyo ko ang lahat ng mga sinabi niya. Namanhikan siya sa bahay kasama ang kanyang mga magulang. Noong unay nagalit ang aking ina sa akin. Sino ba naman ang hindi magagalit na magulang kapag nalaman nilang nabuntis ang kanilang anak nang hindi pa kinakasal? Subalit nawala rin ang galit ng aking ina katagalan, lalo na noong sumapit na ang araw ng kasal ko. Nalaman ko ring hindi talaga buntis si Josephine at pawang tsismis lang ang mga napapabalitang nabuntisan ito ng hapon at iniwan. Simula rin noon ay hindi na ako muli pang nakaranas ng kababalaghan tungkol sa aswang. Dahil sa binigyan ako ng biyanan ko na mga pangontrang pulsiras para sa aswang. At hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaaswang. Naway mapili at maibahagi niyo rin sa iba pang mga tagapakinig ang kwento kong ito na ipinapadala sa inyo. Muli po, maraming salamat. Melva po ng Occidental Mindoro. Taong 1988, nang magpatawag ng family reunion ang aking tiyahin na si Tita Matilda. Siya yata ang pinakamayaman sa aming angkan. Nakapag-asawa kasi ito ng isang seaman sa lungsod. Dati lang siyang sekretarya ng isang negosyante. At dahil masipag at maganda si Tita, napaibig nito ang anak na lalaki ng amo na isang kapitan ng barko. Rinaldo, sigurado ka talaga na sasama ka? Alam mo namang sobrang dukha natin. Baka ikakahiya ka lamang ng mga pamilya natin doon. At tubiling wika ng nanay. Alam niya kasi kung paano nagbago ang ugali ng kanyang ate nang makapag-asawa ito ng mayaman.
Marahil daw ay nanibago sa pera at sa mga probidad na mayroon ito. Pero kahit ganoon na hindi nakaramdam ng kaunting inggit ang nanay. Hindi matutumbasan ng salapi ang magandang samahan ng tunay na pamilyang may malasakit sa isa't isa. Yun lagi ang nasa utak ko dahil laging pinapangaral ni nanay sa akin. Hindi naman siguro lahat sila mga mata pobre, Nay. May kakausap pa rin naman siguro sa akin doon. Nay, pagbigyan mo na lang ako. Huwag kang mag-alala. Sa susunod na reunion, isasama na kita. Maipagmalaki ka na sa kanila dahil isa na akong kapitan ng barko. Nakangising wika ko sa aking ina. Sobrang bata ko pa nang huli kaming dumalaw sa malaking bahay na iyon. 8 taong gulang pa lang yata ako ng mga panahong iyon. At iyon din ang panahon na sobrang nagtangis ang ina dahil sinabihan ng ate niyang patay gutom dahil kinain ito ang kanyang natitirang special cake na nasa kanilang ref. Natatakam noon ng nanay at unang pagkakataon niyang makatikim ng ganoon. Kaya hindi na niya naisipan pa na hanapin ito ng kanyang ate. Hindi niya akalaing iyon lang din pala ang magiging dahilan ng tampuhan nilang magkapatid. Maliit na bagay na pinalaki dahil sa tabas ng dila na kung minsan ay sobrang sakit na ng mga salitang binibitawan. Kahit 2 salita lang iyon kung sobrang talim ay hihiwa pa rin sa puso ng isang nilalang. Kahit mangyari iyan, anak, ako pa rin ang labandera nilang kaanak na lagi nilang nilalait at minamaliit. May hinanakit na wika ni ina. Hindi pa rin ito talaga nakalimot sa masakit na pinagdadaanan niya sa mismong ate niya. Kahit anong pilit kong aliw nito upang makalimot ay hindi talaga. Nakaguhit ang sakit sa kanyang kalooban at mababasa pa rin iyon sa kanyang mga mata. Nako, huwag mo nang isipin iyan, Nay. Hindi mo naman pinagsisihan na si tatay ang naging asawa mo. Dahil kahit construction worker lang ang tatay ay nakita ko rin naman na minahal niyo ang isa't isa. Okay lang din na maaga kang naging ina dahil nagkaroon ka rin naman ng batang sima na maaga. Hayaan mo, Nay. Kapag nagsimula na akong magtrabaho, maipagmalaki mo na ako sa kanila. Mahabang litanya ko bilang paglalambing sa ina na sobrang nanliliit sa kanyang sarili. 15 anyos pa lang kasi ito nang mabuntis ni tatay noon na 34 na ang edad. Kaya rin namatay ang tatay ay dahil sa sobrang subsob sa trabaho. Halos walang pahinga para lang makakita ng dobling sahod at makapag-ipon para sa aking kolehiyo. Kaya hindi ko sinayang ang oportunidad na iniwan ng tatay. Para naman kahit nasa kabilang buhay na siya, ay mapapasaya ko pa rin siya. Naalala ko pa ang huling habili ng tatay bago ito malagutan ng hininga. Junior, ikaw na ang bahala sa nanay mo ha. Huwag mo siyang paiiyakin. Alagaan mo ang nanay mo. Huwag mo nang dagdagan pa ang mga kasakitang dinanas niya sa kanyang pamilya. Litanya nito kahit hinang hinana at nakapikit na rin ang mga mata. Nangako ako kay tatay na aalagaan ko ang inay hanggang sa pagtanda nito at tutuparin ko ito. Kahit anuman ang mangyayari ay gagawa ko ng paraan para lang matutupad ko ang mga pangarap ko para kay nanay. Dumating ang araw ng reunion. Mag-isa akong bumiyahe sa lungsod. Kahit paano ay alam ko rin naman ang sasakyan na pwedeng maghatid sa akin sa bahay ng aking tiyan na nagpatawag ng nasabing reunion. Maraming ang pagbabago sa lugar subalit hindi pa rin naman naiiba ang mga landmark na nadadaanan. Kaya hindi pa rin ako mawawala sa lugar. Hindi rin naman mahabang biyahiin ng tricycle
ang bahay nila. Paghinto ng tricycle sa harap ng kanilang gate, ay nakita ko na kaagad ang nakapaskil na Villares Family Reunion, year 1988. Bukas na ang malalaking gate ng bahay. May mga dumarating na dikotse at halos lahat yata ng mga naroon ay sosyal na sosyal ang dating. Dapit hapon na. At ang sabi ay 6:00 ng hapon magsisimula ang programa. Parang ayaw ko na rin ngang humakbang papasok ng kanilang malawak na bakuran. Ako lang yata talagang naiiba sa pormahan. Halatang mamahalin ang mga suot na mga ito. Malayong malayo sa akin. O Totoy, ikaw na ba ang anak ni Rinaldo Sr.? Tanong nito sa akin. Si Uncle Roel, ang asawa ni Tita Matilda na kapatid ni nanay. Sila ang nagpatawag ng reunion na ito. Isang seaman si Uncle Roel. Mataas ang sweldo kaya ito ang hinahangaan ko at gustong maging katulad. Dahil sa kanyang propesyon ay naipatayo niya ang malaking bahay na ngayon ay pagdadausan ng event. Magandang hapon po, Uncle. Opo, ako po. Magalang na sagot ko rito. Kamukhang kamukha ka nga talaga ng iyong ama. At saka binata ka na talaga ha. Halika, pasok tayo sa loob. Uwi ka nito. Kasi po, hindi ko natapos ang aking sasabihin. Halika na, huwag ka nang mahiya. Kanina pa kita nakikitang nakatayo rito. Marahil ay gutom ka na. Bakit ba hindi mo sinama ang iyong ina? Kumusta nga pala si Helena? Napakamahiyain talaga ng hipag ko na iyon. Litanya nito. Kaya nga po pinilit ko naman talagang sumama kaya lang ay ayaw talaga Wika ko rito. Pagkapasok sa loob ay sinulyapan lang ako ni Auntie Matilda. Tila hindi ako napansin nito kaya nakaramdam ako ng panliliit sa sarili. Parang gusto ko na tuloy magsisi kung bakit hindi ako naniwala sa sinabi ng nanay. Totoy, kain ka lang ha. Huwag mo nang intindihin ang ibang tiyahin mo. Busy lang ang mga iyon. Wika sa akin ni Uncle Roel. Mabuti na lang at nariyan ang asawa nito. Kung sino pa yung sampid ng pamilya, siya pa ang magtuturing sa iyo na totoong kaanak kanila. Pero ang totoong kadugo mo ay baliwala ka sa kanila. Nanlumo ako habang iniisip yan. Kapag ako ang umangat sa buhay, hindi ako gagaya sa kanila. Tutulungan ko ang iba na nasa ibaba upang umangat rin. Malaking bagay na nakikita mo ang iyong mga kadugo na umaangat sa buhay. Lalo na kung may ambag ka kung paano ang mga ito umangat. Kaya lang hindi naman lahat ng tao pare-pareho ang mindset. Marami pa rin ang ipinanganak na kapantay ay inggit. Matapos ang mga programa ay nagsimula na ang kainan. Nailabas na rin ang maraming uri ng inumin. Enjoy na enjoy ang lahat sa bonggang pagdiriwang na iyon. Si Edmar at Sofia, ang mga katulad kong nasa 18 lang ang edad. Sila ang naging malapit sa akin ng gabing iyon. Lumapit kasi ang mga ito sa akin at nagpakilala na pinsan ko daw. Kapatid ni Nanay Helena ang kanilang ama. Napagpasya naming kumuha ng isang bote ng wine. Iyon ang aming pagsaluhang inumin. Nagkwentuhan tungkol sa aming buhay. Hanggang sa kung saan-saan na dumapo ang aming usapan. Napatingala si Sofia sa rooftop ng bahay. Naisip nito na umakyat kami roon, pero sinaway ko ito. Hindi pwede. Sa taas ba naman yan? Kapag mahulog tayo ay paniguradong wasak ang bungo natin. Isipin mo, 3rd floor yan. Tapos may mga tama na tayo ng alak. Mag-isip ka nga. Saway ko dito.
Umayo naman sa akin si Edmar. Delikado kasi talaga. Baka sa hagdan pa lang ay mahirapan na kaming makaakyat. Ngunit hindi pa naman namin nakalahati ang nasa laman ng bote. Grabe no, ang laki talaga ng bahay nitong kay Auntie Matilda at Uncle Roel. Puna ni Sofia habang nakatingala pa rin sa rooftop. Walang ilaw subalit sobrang liwanag ng buwan, kaya kita pa rin ang nasa taas. Hoy, tignan nyo. Halos pabulong na sambit ni Sofia. Sabay turo sa ibabaw ng rooftop. Isang malaking paniki na sinlaki ng tao at nakadipa na iyon para lumipad pa itaas. Aswang iyan, wika ko sa kanila. Biglang nawala ang tama ng alak sa amin. Patakbong lumapit si Edmar sa hagdanan ng rooftop. Mabilis kaming sumunod sa kanya. Habulan kaming paakyat sa rooftop upang maabutan ang nilalang na papalayo mula roon. Hingal na hingal kami pagdating sa itaas ngunit wala na kaming nakita pang lumilipad. Ang bilis namang nawala, reklamo ni Edmar. Baka sobrang lasing lang talaga tayo. Kahit maliit na paniki ay malaki na sa paningin natin, reklamo ni Sofia. Palinga-linga pa rin ito katulad ni Edmar. Maging ako ay paikot-ikot lang din para hanapin ang nilalang. Patuloy lang ang pag-alulong at pag-iyak ng mga aso sa paligid. Kaya piniguradong nasa malapit lang ito. Hindi kahit nakainom tayo ay malinaw pa rin naman ang mga mata natin. Tsaka 3 tayo, 6 na mata, 3 pares. Magkakamali pa talaga nun, sagot ni Edmar. Oo nga, totoo nga ang nakita natin, sigurado ako. At saka narinig nyo naman ang pag-iyak ng mga aso sa labas, hindi ba? Ibig sabihin ay nakikita rin ng mga asong iyon ang nakita natin, sagot ko rito. May namataan akong nagkalat na damit mula sa kung saan banda nanggaling ang nilalang para lumipad. Itinuro ko yon sa 2 pinsan ko, kaya nilapitan na namin at isa-isang dinampot. Hindi ba kay Uncle to? Tanong ko sa 2. Sabay taas ng polo na kulay ginto na suot kanina ng aming tiyuhin. Oo nga, pati ang pantalo na ito, sa kanya ito, hindi ba? Tanong rin ni Sofia. Sabay kaming napatangaw ni Edmar. Parang pareho yata kami ng hinala. Ayaw lang lumabas sa kanya-kanya naming bibig. Ilang sandali pa ay nagsisiiyakan na namang muli ang mga aso. Kaya napatingala kaming 3 sa kalawakan. Huli na para tumakas dahil nasa malapitan na ang kaninang nakikita naming nilalang. Galit na galit itong dumapo malapit sa aming kinaroroonan. Lalo na nang makita nito ang hawak naming mga damit. Kumpirmado, si Uncle talaga ang aswang. Mabangis ang huni nito. Galit na galit ang mukha at naglalaway. Puno ng dugo ang kanyang bibig kaya paniguradong may nabiktima na ito. Maging ang kamay nito ay may bahid rin ng dugo. Nakakatakot talaga ang kabuuan ng itsura nito. Lalo na ang mga mata nitong nagbabaga. Hindi namin napagandaan ang biglang paglapit nito. Si Edmar na nasa gilid ng rooftop ang pinunterian nitong sugurin. Hindi rin ito makailag at wala ito sa sariling umakyat sa pader ng rooftop. Sasawayin ko na sana ito baka mahulog. Subalit nataranta na yata ito at hindi na naisip ang kanyang kahinatnan kapag bumagsak sa baba. Tinakbo ko na lamang ito para sana hawakan ngunit huli na ang lahat. Edmar, wag! Sigaw ni Sofia. Subalit huli na at bigla na lamang naming narinig ang kakilakilabot nitong pagbagsak sa sementong bakura ng bahay. Bumaha kaagad ang napakaraming dugo sa sahig kung saan ito bumagsak
Nanlumo ako habang si Sofia ay nanlalamig, nanginginig at umiiyak. "Idmar!" Sigaw ni Sofia mula sa itaas. Hinawakan ko ito sa kanyang likod. Mabilis kong hinanap ang nilalang na nasa aming harapan kanina. Palingalinga ako ngunit ang nilalang ay wala na. Hindi ko na ito nakita pa. Wala na rin ang kanina'y saplot na hawak namin kanina. Paniguradong tinangay iyon ng nilalang dahil siya ang may-ari ng damit na iyon. Unti-unting dumami ang tao na nakapaikot kay Idmar. Bumaha na ng sobra ng pulang likido ang kinahimlayan nito. Maging sa kanyang bibig ay bumulwak rin ang napakaraming dugo. Hinila ko si Sofia para bumaba at puntahan ang bangkay ng aming pinsan. Halos ayaw ko na ring lumapit dahil sa nakakapangilabot na tagpong iyon. Pero gusto ko pa ring makita si Idmar. Maging si Sofia ay alam kong ganoon din. "Anong nangyari? Anong ginawa niyo sa anak ko?" Tanong ng aming tiyo, ama ni Idmar. Nanlumo lamang si Sofia. Ako naman ay magsasalita na sana nang biglang magsalita si Uncle Roel mula sa aking likod. Nang lingunin ko ito ay may suot na itong damit. Napalingon rin si Sofia sa kanya at kita ang takot sa mga mata ng dalaga. Sinulyapan lang ni Uncle Roel si Sofia at nagpatay mali siya na tila ba hindi niya nahahalata na natatakot sa kanya ang kanyang pamangkin. Nagtago pa siya sa likod ng isa pa naming tiyuhin para hindi siya makikita ni Sofia. "Bakit kasi kayo umakyat ng rooftop na lasing? Alam niyo namang delikado." Galit ng wika nito. Hindi ako nakaimik. Tila pinagpawisan ako ng malapot. Habang yakap ko si Sofia, ay ramdam ko ang lalong pangangatog ng katawan nito. Ikaw na patay gutom ka. Kung hindi ka nandito at niyaya si Idmar na umakyat ng rooftop, ay di sana walang nangyaring masama sa kanya. Singhal ni Auntie Matilda. Sunod-sunod ang iling ni Sofia. Wari ay gusto ako nitong depensahan. Ngunit hindi ko alam kung bakit kanina pa ito hindi makapagsalita. "Huwag mo nang sisihin si Rinaldo. Hindi niya naman ginusto ang mapahamak ang kanyang pinsan." Pagtatanggol sa akin ni Uncle Roel. Tila napipiko na ako sa pagiging bait-baitan nito. Ang akala kong santo ay alagad rin pala ng demonyo. Pinigilan ko ang aking sarili na magtimpi. Kapag papalag ako sa pagbabait-baitan nito, ay paniguradong sa kulungan ang bagsak ko. Ididiin ako ng mga iyon na siyang tumulak sa aking pinsan. Nakasama ko sanang nakadiscover sa katauhan ng aming tiyuhin. Maging si Sofia ay hindi rin yata ako madepensahan. Sobrang trauma yata ang nangyari dito at talagang hindi na nagsasalita kanina pa. Maging ako ay nag-aalala na ng gusto sa dalaga kong pinsan. Kinabukasan ay umuwi ako ng probinsya. Tinanong ako ng nanay kung kumusta ang naging okasyon. Sinalaysay ko sa kanyang lahat ng nangyari. Maging ang katauhan ni Uncle Roel. Maging ito ay hindi makapaniwala. Ilang taong daw niyang nakasama ang Kuya Roel. Talaga daw na mabait ito. At hindi niya kakitaan ng pagiging aswang ang kanyang bayaw. Hindi ko rin naman alam kung paanong nangyari. Basta't saksi ang dalawa kong mata sa lahat ng nangyari. Hindi ako maaaring magkakamali. Si Uncle Roel ang aswang. Siya ang dahilan kung bakit namatay ang pinsan kong si Idmar. Nabalitaan kong tuluyan ng nabaliw si Sofia at paglipas ng ilang buwan ay tuluyan na itong nagpakamatay. Sobrang nasaktan ako sa nangyaring iyon sa pinsan ko. Mabait si Sofia at ramdam ko ang pagiging pamilya
kahit sa sandaling oras lang ng aming pagsasama. Hindi pumayag ang nanay na pumunta ako roon at paniguradong ako na naman ang sisisihin sa pagkawala ng aking isa pang pinsan. Nagtapos din ako sa aking kurso. Napatayuan ng magarang bahay ang nanay. Nabilhan ng mga disenteng damit. Bago ako nag-asawa ay ipinatikim ko muna rito ang karangyaan sa buhay. Wala na akong balita pa tungkol sa aking mga tiyo at tiya. Hindi ko na binalak pang magpakita sa kanila. Alam ko na sa akin nila sinisisi ang mapait na pangyayaring iyon. Simula noon ay wala na ring nangyaring reunion sa pamilya. Natatakot ang iba at baka sa susunod na reunion ay may alay na namang buhay. At hanggang dito na lang po, Sir Caspar. Maraming salamat po sa lahat ng nakikinig ngayon at pagbasa ng aking kwento. Muli po, ako po si Rinaldo ng Cebu. Magandang araw po, Sir Caspar, at sa lahat ng mga kaaswang na nakikinig ngayon. Ako nga pala si Ray, at ang mga ikukwento ko ay tungkol sa mga nangyari sa amin ng asawa kong si Andrea. 5 taon na rin kami dito sa Bicol. Dito lumaki si Andrea, kaya naisipan naming dito na rin gumawa ng sariling pamilya at tahanan. Orihinal talaga akong nakatira sa Bulacan. Dating namamasukan sa isang kumpanya doon. Pero nang makilala ko si Andrea, ay tuluyan ang nahulog ang loob ko. Kaya naman nang umuwi si Andrea sa Bicol, walang pagdadalawang isip na sumama ako. Siyempre, hindi natuwa ang mga magulang niya. Sino ba namang hindi magagalit kung ang kaisa-isa mong anak na babae ay nag-uwi ng syutang lalaki mula sa Bulacan? Pero kalaunan ay napatunayan ko naman na busilak ang intensyon ko sa anak nila. At siguro na pag-isip-isip din nilang may sariling isip at desisyon na si Andrea. Kaya na nitong magdesisyon para sa sarili niya. Kaya nang i-anunsyo naming ikakasal na kami, hindi na sila tumutol pa. Bagkus ay tinulungan pa nila kaming asikasuhin ang gaganaping kasal. Sa probinsya, laging ingrande at puno ng bisita ang selebrasyon ng kasal. Halos naubos ang ipon namin ni Andrea dahil sa dami ng gastos, ngunit naging sulit naman ang lahat. Tanggap na kami ng kanyang pamilya at pinayagan na kaming bumukod at gumawa ng sariling pamilya. Naghanap kami ng mauupahan malapit sa paaralan kung saan nagtuturo si Andrea. Medyo malayo at liblib ang kinatitirikan ng bahay na nahanap namin. Pero mura ang upa at mababait naman ang mga nakatira, kaya hindi na namin pinansin ang pagiging liblib nito. Maayos naman kaming nanirahan at masaya naman ang buhay, may pamilya. Sa ika-4 naming paninirahan sa lugar ay may dumating na magandang balita. Buntis si Andrea. Nagbunga na ang pagmamahala namin. Halos hindi mapagsidlan ang tuwa na nararamdaman ko noong malaman ko iyon. Napatalon pa ako sa ere at niyakap ng mahigpit si Andrea. Magkakaroon na ako ng panganay. Sana lalaki, sabi ko habang nakaakap sa kanya. Nararamdaman ko, babe, babae itong dinadala ko. Kontra naman ni Andrea. Okay lang, basta ba mana sa akin? Sagot ko sabay tawa. Hindi naman talaga mahalaga sa akin kung babae ba o lalaki. Basta ang importante, magkakaanak na kami.
Sa ikalimang buwan ng pagbubuntis niya ay napilitang mag-leave si Andrea. Siyempre, hindi namin gusto na makunan siya habang nasa trabaho. Mabuti nang mag-ingat. Buong araw ay nasa loob lang siya ng bahay. Kumakain ng mga kakaibang prutas at gulay na request niya tuwing umuwi ako. Hilaw na mangga na nasa asukal, santol na maliit. Nakahiligan niya ring himas-himasin ang ulo ko kapag umuwi ako galing trabaho. Kakaiba maglihi si Andrea noon. Noon pa man, simula pa lang nang lumubo ang tiyan ni Andrea, ay madalas na kaming makarinig ng kwento tungkol sa mga aswang daw na laging umaaligid sa mga bahay ng buntis na babae doon sa lugar namin. Hoy, bantayan mo yung asawa mo. Uso dito sa atin ang kwentong aswang daw na nangunguha ng bagong silang na sanggol. Kayo rin. Unang anak niyo pa naman yan. Kwento ng tindira na pinagbilhan ko ng prutas. Tumango-tango lang ako, nagbayad at saka mabilis na umalis para iwasan ang pakikipag-usap sa tindira. Siyempre hindi kami naniwala. 6 na buwan na kami rito pero wala naman kaming nakikita o naririnig man lang na mga aswang daw. Wala rin kaming nabalitaan na buntis na inatake ng aswang. Kaya naman kampante pa kami na baka puro chismis lang at walang katotohanan ang mga sabi-sabi. Naisip ko nga na baka pinagtitripan lang kami ng mga kapitbahay namin. Total, kami ang pinakabagong residente ng lugar. Isang beses ay umuwi ako, 8:00 na ng gabi. Ginabi ako dahil salit ang karilyebo ko sa chef. Pagbukas ko ng pinto ay agad na sumalubong sa akin si Andrea. Mahigpit akong niyakap nito kahit hindi ko pa man naibababa ang dalang bag. Bakit? Tanong ko. Napansin kong namumutla si Andrea. Parang naubos ang dugo niya sa mukha. Namamawis din ito at nanginginig ang parehong kamay. Buong akala ko nga ay ibabalita niya sa akin na nakunan siya. Pero sa kabutihang palad ay hindi naman yun nangyari. May sumitsit sa akin sa kusina kanina. Nanginginig niyang sabi. Ikunento ni Andrea sa akin ang nangyari. Nanonood daw siya ng TV nang biglang marinig niya ang mahihinang sitsit mula sa kung saan. Siyempre hinanap niya ang pinanggalingan ng sutsot. Binuksan niya ang pinto. Lumabas at nilibot ang tingin sa buong paligid. Pero walang tao. Wala rin sa mga bintana. Kaya naman ang huling tinignan niya ay ang kusina. Maliit lang ang kusina namin. Pero may pinto dito na pwedeng daanan ng kung sinong galing sa likod bahay. At meron ding bintana. Binuksan niya ang pinto sa kusina. At halos mahimatay daw siya nang makita ang napakalaking asong kulay itim na tumatakbo papalayo. Sobrang laki daw ng aso. Naabot hanggang dibdib ng tao ang taas nito. Agad niya raw sinara ang mga bintana at nilock ang mga pinto. Tapos ay kinuha ang kutsilyo na gamit namin sa kusina para kahit papano ay mayroon siyang armas para ipagtanggol ang sarili. Naalala niya raw ang mga kwento-kwento tungkol sa mga aswang na umaatake sa mga buntis na babae. Niyakap ko si Andrea at hinaplos-haplos ang kanyang likuran. Umiiyak na siya, dala ng takot. Dana, andito na ako. Nang tumigil na sa pag-iyak si Andrea, ay agad kong ibinaba ang dalang bag. Hinugot ang baril na dala at saka ko nilibot ang labas ng bahay.
Sa magkabilang gilid, sa likod ng kusina kung saan narinig ni Andrea ang sumitsit, nakatatlong ikot pa ako. Pero wala akong nahanap. Ilang beses pang naulit ang ganitong pangyayari. Tuwing umuwi ako galing trabaho ay laging umiiyak at takot si Andrea. Araw-araw daw na dumadalaw ang kung sino mang sumisitsit sa kanya. Lagi raw na sumusutsot ito mula sa likod ng kusina at laging anyong aso ang itsura nito. Kaya naman ilang linggo bago ang Diyos sa panganganak ni Andrea, nag-leave ako sa trabaho. Kahit pa nga muntik na akong hindi payagan dahil walang karelyebo, ay pinilit ko pa rin. Baka kung anong mangyari kay Andrea at sa magiging anak namin na hindi ko hahayaang mangyari. Ako na ang personal na nagbantay sa kanya. Baka makaapekto pa sa bata ang takot na nararamdaman ni Andrea araw-araw. Simula nang bantayan ko siya, hindi na dumadalaw pa ulit ang kung sinong sumisitsit kay Andrea. Ilang linggo matapos akong mag-leave ay laging napuputol ang mga tulog ko. Binabangungot ako. Pare-parehong panaginip na bumubalabog sa tahimik kong pagtulog gabi-gabi. Ganito ang nangyayari sa panaginip. Uuwi raw ako sa bahay galing sa maghapong trabaho. Pagod na pagod at mahapdi ang tiyan dahil sa gutom. Papasok ako sa bahay at maaamoy ko ang napakabangong lutong karne mula sa kusina. Siyempre, sabi kong huhubarin ang bag at iba pang dalang damit, tsaka mabilis na nagtutungo sa kusina. Nakahanda sa lamesa ang napakaraming lutong karne sa iba't ibang putahe. May adobo, prito, ginataan, at kung ano-ano pang paborito kong may sarsa na ulam. Agad akong mauupo at sasalok ng kanin sa kaldero. Tsaka ako kukuha ng mga ulam at pupunuin ang malaking plato. Para akong gutom na bata kung kumain ng karne. Nakakamay pa at wala nang pakialam kung madumihan na ang uniforme kong suot o kahit mahulog ang ibang mumo sa sahig. Wala rin akong kabusugan. Isusubo ko lang ng isusubo ang mga karning ulam hanggang sa maubos ko ang lahat ng nakahain sa mesa. Nakangiti ako pagkatapos kumain at hinihimas ang tiyan. Tapos ay tsaka lalabas mula sa kwarto si Andrea. Lalapit siya sa akin at tititigan ako na para bang may ginagawa akong masama sa kanya. Matagal. Tapos sasabihin niya, "Anak natin ang kinakain mo." Matutulala ako sa narinig. Tapos ay susuka ako ng susuka. Hanggang sa mailabas ko ang lahat ng karning nakain. At tapos ay tsaka lang ako magigising. Hinahabol ko ang hininga at malamig ang butil-butil na pawis sa noo. Minsan, magigising din si Andrea. Itatanong niya sa akin kung binabangungot ba ako. Oo. Pero hindi naman ganoon kasama. Matulog ka na. Sagot ko na lamang. Siyempre hindi ko sasabihin sa kanya na nanaginip ako na kinakain ko ang hindi pa na isisilang naming anak. Ano na lang ang iisipin niya at baka makadagdag pa sa stress ni Andrea kung sasabihin ko ang totoo. Lumipas ang mga araw. Mas naging masela ng pagbubuntis ni Andrea. Dumalas ang pagsusuka niya at pagiging mahihiluin. Lagi lang siyang nakahiga at natutulog. Mas naging kakaiba rin ang panlasa niya. Kung ano-anong prutas at ulam ang ipinapabili niya sa akin, kahit madaling araw na at walang bukas na mga tindahan.
Pero tsinagaan ko talaga ang pag-aalaga kay Andrea. Ito ang unang anak namin, kaya gagawin ko ang lahat para lang maging matagumpay ang pagbubuntis niya. Kahit pa mapuyat ako o makarating kung saan saan, para lang sa paglilihin niya. Dumating ang gabing hinihintay namin. Nanonood kami ng TV nang biglang sumigaw si Andrea. Sapo niya ang malaking tiyan habang namimilipit sa sakit. Hindi ko na alam ang gagawin. Nataranta ako. Hinila ako ni Andrea papalapit sa kanya. Babe, manganganak ka na. Nag-aalala kong tanong. Bilisan mo, tawagin mo si Tiyang Pepeng. Lalabas na si baby. Sigaw niya. Si Tiyang Pepeng ang isa sa mga komadrona dito sa amin. Walang masyadong bahay paanakan at mas lalong walang ospital na malapit. Kaya halos lahat ng taong ipinapanganak sa lugar namin noong early 20s ay dumadaan sa komadronang si Tia Pepeng. Taranta akong pumasok sa kwarto para kunin ang cellphone. Sa pagmamadali ay nalimutan kong naiwan ko pala ito sa sala. Bumalik ako at saka tinawagan agad si Tia Pepeng. Tiyang, manganganak na po si Andrea. Bilisan niyo po. Halos pasigaw kong sabi. Matapos makumpirma ang pagdating niya, ay agad kong kinarga si Andrea papasok ng kwarto. Tapos ay inahanda ko na ang mga tuwalya at mainit na tubig, alcohol at lahat ng naisip kong kakailanganin ni Andrea sa panganganak. Nang dumating si Tia Pepeng, agad kong binuksan ang pinto at pinapasok ang komadrona. Dumiretso siya sa kwarto at inasikaso ang nanganganak kong si Mrs. Ako naman ay nasa labas ng pinto, hindi mapakali. Hindi ko alam ang mararamdaman. Kinakabahan ako na parang natatay. Naiisip ko na, ganito pala ang pakiramdam ng unang beses na magiging ama. Hindi mo maintindihan. Ilang minuto pa, lumabas si Tia Pepeng. Tinawag niya ako. Sabay kaming pumunta sa sala. Re, magbantay ka sa labas. Halos pabulong niyang sabi. Po, tanong ko sa matandang komadrona. Hindi sa tinatakot kita. Pero siguradong narinig mo naman ang mga usap-usapan dito sa lugar natin. Kailangan mong magbantay sa labas. Di ba security guard ka? Opo, sagot ko. Kunin mo ang baril mo, lumabas ka. Ikutin mo ang bahay hanggang sa matapos ng mga nakangasawa mo. Barilin mo ang kahit anong hayop na lumalapit sa bahay na to habang nanganganak ang asawa mo. Ano po bang klaseng nilalang ang mga hayop na yon? Malalaman mo rin, basta gawin mo na lang. Nakaramdam ako ng biglang takot. Pati si Tiyang Pepeng naniniwala na may mga aswang sa lugar namin. Siyempre alam niya kung totoo ba ang mga chismis na yon. Ilang taon na niyang ginagawa na may pinapaanak siyang babae. Kaya siguradong nakakita na siya o nakaranas ng paglusob ng aswang. Kinuha ko ang baril na 9mm mula sa kwarto. Hinalikan ko muna sa noo si Andrea bago ako lumabas. Suot ko rin sa bewang ang lalagyan ng baril para hindi ko na kailanganin pang lagi itong hawakan. Tinignan ko ang orasan. 9:00 na ng gabi. Medyo maaga pa pero sobrang dilim na sa labas. Buti na lamang at bilog ang buwan kaya maliwanag ang gabi. May dala rin naman akong flashlight pero sapat na ang ilaw ng buwan para makita ang buong paligid. Pinakinggan ko ang buong paligid. Pero huni na mga kuliglig at mga insekto ang mga naririnig ko. Nilibot ko ang buong bahay. Wala naman akong nakita o narinig na kakaiba.
kaya pumasok ulit ako. Excited na akong makita ang baby namin. Gusto ko na itong mayakap at mahalikan. Naririnig ko ang bawat ere ni Andrea. Palakas ng palakas. Lalabas na si bebe. Nagulat ako nang bigla akong sinigawan ni Tiyang Pepeng. Ray, magbantay ka sa labas. Huwag kang tumawanga lang dyan. Gusto mo bang mawalan ka ng anak? Nasa labas pala ng sala si Tia Pepeng. Hindi ko napansin dahil sa pagmumuni-muni ko. Lalabas na po. Sagot ko. Agad akong tumakbo palabas. Naglibot ulit. Nagmasid at nakinig sa tunog ng paligid. Wala. Pero pinagpatuloy ko pa rin ang paglilipot. Hanggang sa tapos ay narinig ko ang mga alulong mula sa di kalayuan. Malakas na alulong. Parang nagpapahiwatig ng kung anong nagbabadyang masamang bagay na mangyayari. Nadagdagan pa ang mga bilang ng mga alulong. Napansin ko rin na papalapit ang tunog ng alulong nila. Inihanda ko na ang dalang baril. Kinasa at saka itinutok sa direksyon ng pinanggagalingan ng alulong. Naaninag ko 6 na pulang tuldok sa gitna ng mga puno. 6 na mata. 3 aso. Dahan-dahang lumalapit ang mga aso at ako naman ay dahan-dahan ding umaatras papunta sa dingding ng bahay. Siyempre takot din ako. Kahit pa security guard ang trabaho ko ay iba pa rin ang takot na dala ng mga totoong aswang na nag-aanyong aso sa harap ko. Huwag kayong lumapit. Babarilin ko ang sino mang magtangkang lumapit sa bahay na to. Nagtatapang-tapangan lang ako pero ang totoo ay halos sumabog na ang puso ko sa kaba. Pero kahit anong takot ko ay kailangan kong ipagtanggol ang magiging anak namin sa mga aswang na aso na to. Ibigay mo na lang ang bata para wala nang masaktan. Sabi ng asong nasa gitna. Halos sumabog ang dibdib ko na sa narinig. Nakakatakot pa ang boses na ito. Mas lumapit pa ang mga aso. Sinabing huwag na kayong lumapit. Malakas kong sigaw. Walang ano-ano'y biglang sabay-sabay na sumugod ang 3 aso. Sobrang bilis nila. Pero itinutok ko pa rin ang baril at saka nagpaputok sa mga sumusugod na aso. Maswerte kong tinamaan ang isa sa ulo at agad itong nawala ng balanse at natumba sa lupa. Napatay ko ata. Ngunit hindi iyon sapat. Patuloy pa rin ang 2 natitira sa pagsugod. Sabay silang tumalon sa direksyon ko. Sabay na nagbago ng anyo at naging normal na tao habang nasa ere. Tumambad ang matatalas na kuko, matatalim ng ngipin. Sinagpang ako sa balikat ng aswang na nasa gitna habang nasiko ko naman ang nasa kaliwa. Sumigaw ako sa sakit matapos bumaon ang ngipin nito sa balikat ko. Ipinukpok ko ang matigas na hawakan ng baril sa sentido ng aswang at agad naman itong napaatras. Sumugod ulit ang aswang na nasiko ko kanina at akma sanang kakagatin ang kamay ko. Ngunit handa ako at nakaiwas sa kagat. Itinutok ko ang baril sa kanya pero sinipa ito ng kasama niyang aswang. Naitapon ko ang hawak na baril. Sa pagkakataong iyon ay nararamdaman ko na ang sakit sa balikat at ang pag-agos ng dugo mula rito. Sumugod ulit ang aswang at nailagan ko ang matatalim na kuko nito. Ako naman ang sumugod at buong lakas na sinuntok ang aswang. Naramdaman ko sa kamao ko ang matigas na panga ng aswang. Natumba ito sa damuhan
Una ang muka. Pero hindi ko inaasahan ang pagsugod ng isa pa mula sa kaliwa. Parang napunit ang laman ko sa dibdib dahil sa matalim na wasiwas ng kuko ng aswang. Umatras ako, hawak ang dugo ang dibdib. Sumugod ulit ito at sinipa ako sa tiyan. Napayuko ako sa sakit at saka natumba malapit sa dingding ng bahay. Duguan ako at nahihilo na sa sakit na nararamdaman. Tiningala ko ang palapit na aswang. Naisip ko na baka yun na ang katapusan ko. Hindi ko na makikita ang panganay namin ni Andrea. Hindi na ako nagdalawang isip na humingi ng tulong. Pero ang nakakapagtaka lang ay walang ni isa sa mga kapitbahay namin ang lumabas. Akmang pasugod ng dalawang aswang nang biglang may nagsaboy ng likido papunta sa direksyon ng mga aswang. Sa tingin ko ay nasunog ang balat ng dalawang aswang at sabay na humiyaw sa sakit. Lumingon ako sa pinanggagalingan ng likido at nakita ko si Tia Pepeng. May hawak na bote na naglalaman ng kakaibang langis na pangontra daw ng aswang. Nagsaboy ulit siya sa mga aswang. Nagbagong anyo ang mga ito bilang aso at parang manok na tumatakbo papalayo. Kasama ang walang malay nilang kasama. Nakahinga ako ng maluwag. Buhay pa ako. Niligtas ako ni Tia Pepeng. Makita ko pa ang anak ko. Pero duguan pa rin ang buo kong katawan. Salamat po, Tia Pepeng. Tumango siya at tinulungan akong tumayo. Gamutin mo ng sarili mo at magbihis ka. Ligtas na isinilang ang anak mo, babae. Agad akong pumasok sa bahay at naligo sa banyo. Malaki ang sugat ko sa balikat at may mahaba akong kalmot sa dibdib. Pero hindi naman malupa. Nagbihis agad ako at pumasok sa kwarto namin. Yakap ni Andrea ang anak naming babae. Sobrang liit niya at sobrang ganda. Umiiyak. Lumapit ako at tumabi kay Andrea. Anong ipapangalan natin sa kanya? Tanong ni Andrea. Ngumiti ako. Dayan. Dayan ang ipapangalan natin sa kanya. Sabay ko silang inakap. Matapos ang gabing iyon ay hindi na bumalik pa ang tatlong asong gumambala sa panganganak ni Andrea. Siguro totoo nga ang mga sabi-sabi na interesado lang sila sa mga kakasilang palang na sanggol. Laking pasasalamat ko rin kay Tia Pepeng dahil sa pagligtas niya sa akin sa tiyak na kamatayan laban sa mga aswang na yon. Dahil kung hindi siya dumating ay baka hindi ko na nakita pa ang anak namin ni Andrea. Pagkalipas ng 2 taon ay lumipat na rin kami ng tirahan ni Andrea. Nakahanap siya ng posisyon sa isang paaralang malapit sa syudad. Kaya doon na rin ako tumira. Ako naman, nakahanap ng bagong kumpanyang mapapasukan. Isang malaking convenience store. Si Dea naman, lumaking masiglang bata. Makulit ngunit masayahin. Siyempre, ang pinakadahilan talaga ng paglipat namin ay hindi dahil sa trabaho. Bagkus ay dahil gusto pa naming sundan si Dayan. Ikalawang anak na sana ay lalaki naman. Ayaw lang naming maranasan ulit ang mga nangyari noong gabing yon sa panganganak ni Andrea. Gusto naming maging ligtas at payapa ang susunod na pagdadalang tao ng asawa ko. Yun lang po ang kwento ko. Maraming salamat po sa mga nakikinig at sana pagpalain kayo ng Diyos na may kapal. Muli po, ako po si Ray ng Bicol. Salamat ulit. Sakit ilong ko.
Laking mahirap si Joy. Pero bata pa lang, sobra na ito kung mangarap. Ngunit wala siyang ina at ama. Hindi nga niya alam kung anong itsura ng mga ito. 1 taon pa lamang siya nang iwanan ng kanyang ina sa tiyahing si Aling Mona. Pinagbuntisan rin lang ito dahil ang daming lalaki sa buhay ng kanyang ina. Kaya lumaki si Joy na alipin, utusan ng kanyang mga pinsan at tiyahin. Wala siyang ginawa buong araw kundi ang magtrabaho, maglinis ng bahay, magluto at maglaba. Lahat na lang yata ay pinapasa na sa 10 taong bata na si Joy. Kahit ganoon, hindi nawawala ng panahon si Joy na mangarap. Habang naglalaba ay nakalutang sa ere ang kanyang utak. Nangangarap na isa siyang unikaiha ng mayamang angkan. May nagsisilbi sa kanya ng pagkaing masasarap. Ini-imagine niya na inihahatid siya ng kanyang daddy sa mall kasama ang yaya para maglibot at mag-shopping. Minsan, nasisigawan pa siya ng kanyang tiya dahil hindi siya nakapokus sa trabaho at nakatungangan na lang. Kaya noong isang beses siyang nagprito ng isda ay natosta ito. Kaka-daydreaming niya. Kaya ang parusa sa kanya ay gutom buong araw. Kaya mas lalong nangarap si Joy na balang araw ay gaganda rin ang kanyang buhay. Magiging katulad niya si Cinderella na hahanapin ng prinsipe na totoong magmamahal sa kanya at maging maligaya sila ever after. Alright? Lumipas ang maraming taon. Naging ganap ng dalaga si Joy. Tumanda ang kanyang tiyahin at dahil naghihirap na ito, ay inutusan siya na maghanap ng trabaho. Hindi naman naging madamot si Joy sa tiyahin niyang iyon. Kahit inalipin siya ng mga ito ay nabuhay pa rin siya sa pangangalaga ng mga ito ng ilang taon. Ang mga anak ng tiyahin niyang nagsipag-asawa na ay wala nang pakialam dito. Kaya siya na lang din ang nagsusustento sa matanda, lalo na sa mga maintenance nito. Nagtrabaho si Joy sa mayamang angkan at nang malaman niya na may anak na gwapong binata ang kanyang amo, ay inakit niya ito. Pinatulan kaagad ito ng binata. Sino nga ba ang aayaw sa masarap na putahe kapag nakahanda na sa mesa? Bakit ka lulunok ng sariling laway kung libre namang tikman? Sa isip ni Joy, ang among binata ang aahon sa kanya sa kahirapan. Subalit laking pagkakamali niya iyon. Dahil nang magbunga ang kanilang ginawang sekreto, ay hindi matanggap ng mga magulang ng binata. Ang masakla pa ay sinabi ng binata na hindi niya gusto ang dalaga at ito lang ang nang-aakit lagi sa kanya. Tila bumagsak ang mga pakpak ni Joy sa kahihiyang iyon. Inakala niyang nakuha na niya ang loob ng binata. Siya lang din pala ang natisod sa sariling patibong. Ang masakit pa ay pinilit ng amo niyang i-avert ang batang kanyang dinadala. Nang dahil dito ay biglang naglaho lahat ang matatayog na pangarap ni Joy. Napag-isip-isip niyang ang panaginip ay mananatiling panaginip na lamang iyon. Naging matigas ang puso ni Joy. Lumaya siya sa kamay ng mga among iyon at napunta sa isang kabaret. Doon siya nagtatrabaho bilang JRO. Sari-saring kalalakihan ang kanyang nakakasalamuha. At marami doon ay naging karelasyon niya. Minsan pa nga ay nasasabunutan siya ng asawa ng karelasyon niya. Malay ba niyang nagsisinungaling pala ang mga ito? Tuluyan nang naging matigas ang puso ni Joy. Para sa kanya ay laro-laro lang ang lahat ng pakikipagrelasyon. Hanggang sa nakilala niya si Conrado, isang mayaman at napakamisteryosong lalaki.
Pero hindi na aasa pa si Joy na maging seryoso ito sa buhay. Katulad rin lang ito ng lahat ng kanyang naging nakarelasyon. Lahat ay no commitments attached. Kaya nasanay na siya. Kapag gusto siya nitong bigyan ng malaking pera, ay hindi niya tinatanggihan. Malaking tulong din iyon para sa kanyang luho. Lalo na't gusto lang niya ay laging may bagong biling gamit na mamahalin. Bagong branded sandals, bag, at mga damit at syempre, hindi mawawala ang luho niya sa mga mamahaling alahas. Iyon ang pangarap niya noong kabataan pa lang, kaya lahat iyon ay matutupad. "Ano to, Conrado?" tanong ni Joy sa kasintahan. Hindi pala. Pang-apat na kasintahan. May 3 pa kasing nauna at ang 3 iyon ay mga tagapuno ng mga luho niya. Sina Luis, Mon at Romy. Kakaiba rin yata kasi ang kamandag ng kanyang ganda. Lahat ng hinihiling niya ay binibigay ng mga ito. "Binili ko itong unit condo para sa iyo, love. Ang liit ng apartment na inuupahan mo. Kaya dito ka natitira ngayon na mismo." Litanya ng binata. Napayakap si Joy sa binata ng sobrang tagal dahil sa sobrang saya. Ito lang ang karelasyon niya na nagbigay ng ganoon kamahal at kaimportanteng bagay. "Salamat, Conrado." Maluwaluhang sambit ng dalaga. Niyakap naman siya ng binata at hinagkan sa noo. Sa lahat ng kanyang karelasyon, ito rin lang ang nagpapakita sa kanya ng sobrang kabaitan at pagiging maginoo. "Just be loyal to me, love. Lahat ng pangangailangan mo, kaya kong ibigay." Wika ng binata. Sinabi pa nito na hindi niya kailangang magtrabaho pa sa club na iyon. Si Conrado na ang bahala sa lahat ng kanyang pangangailangan. Patango-tango naman ang dalaga, pero sa isip niya ay sayang pa ang binibigay ng 3 kanyang unang nakarelasyon. Kaya hanggat may tatago niya ang pakikipagrelasyon sa mga ito, ay patuloy lang siya sa ganoong sistema. Ayaw niyang magtiwala ng husto kahit paanong tamis na mga binibitawan nitong pangako. Para sa kanya, lahat ng pangakong iyon ay maaaring mapako. Sinimulang gawa ng schedule ni Joy ang kanyang mga lalaki. May panggabi at may pang-umaga. Iba sa Lunes, iba naman sa mga susunod na mga araw. Napangiti si Joy sa pagiging wais niya. Ganoon lang naman pala dapat para easy ang buhay. Gamit lang ang utak at ganda kahit hihilata na siya buong araw dahil hindi na niya kailangang kumayod para sa perang pangluho niya. Sa unang buwan ng ganoong sistema ay naging maayos ang takbo ng buhay ni Joy. Kaya tiwala siyang magiging banayad lahat at aayon lang sa kanyang plano. Gabi ng pagbisita ni Romy, may bitbit itong pongpon ng bulaklak at mga tsokolate. Siyempre pagkaalis nito ay may iaabot na namang pera. Ang hindi inaasahan ni Joy na may isa pang bisita na darating. Hindi man lang niya nailak ang kanyang pintuan. Nakapatong na sa kanya si Romy para umpisahan ang mainit-init sanang bakbakan. Kapalit ng perang pang-shopping na naman kinabukasan. May pangdagdag koleksyon na naman sa kanyang mamahaling bag. Tamang-tama ang dating ng kanyang pangalawang bisita. Napaupo pa silang dalawa nang marinig ang pagbukas ng pinto. Kasunod niyon ay ang mabibigat na hakbang patungo sa switch on ng ilaw. Napakunot pa ang noo ni Joy nang mapansing tila kabisado ng sinuman ang kinaroroonan ng switch. Napatakay pa rin siya ng ilong nang may maamoy na masangsang at tila lumang langis na pinaghalo sa anumang mga halaman. "May kasama ka bang dumating, Romy?"
Tanong niya sa isa sa kanyang mga karelasyon. Pareho na silang nakaupo sa kama. Ngunit wala na siyang pang-itaas na saplot. Wala akong kasama. Mag-isa akong dumating. Sagot ni Romy dito. Magsasalita pa sanang muli ang dalaga nang biglang bumukas ang ilaw. Pareho silang napaatras nang makita ang nakatayo sa tapat ng switch ng ilaw. Nakakatakot ang mukha ng nilalang. Halos kumikinang na ang maskuladong katawan dahil sa langis. Balot ng makapal na balahibo ang buong katawan nito. At ang mas nakakatakot ay ang mahabang pangil nito at kuko. Maging ang mga mata nitong tila nagbabaga sa galit. Unti-unti itong humakbang palapit sa dalawa, kaya halos dumikit na ang mga ito sa headboard ng kama. Habang si Romy ay sinubukang tumakas, ngunit mabilis siyang naabot ng mahabang kamay ng halimaw. Nagwala siya para makatakas sa kamay ng halimaw. Subalit mas bumaon pa ang mahaba nitong mga kuko, kaya naghuhumiyaw siya sa sakit. Nanatili lamang na nakatitig si Joy at tila napako sa kanyang kinauupuan ang kanyang puwet. Kinagat ng nilalang ang liig ni Romy. Sinipsip hanggang sa maubos ang dugo nito sa katawan. Pagkatapos ay pinunit nito ang dibdib ng wala ng buhay na lalaki. Nanginginig sa takot si Joy sa nakikitang karumal-dumal na krimen. Halos mawala sa katinuan ang dalaga sa nasaksiyang iyon. Matapos punitin ng halimaw ang dibdib ay walang kahirap-hirap nitong dinukot ang puso ng lalaki. Nang nasa kamay na, ay itinaas pa nito ang hawak na puso at sinadyang ilapit iyon kay Joy. Napasunod naman ang mga mata ng dalaga rito. Nilapit pa ng aswang ang pusong hawak sa bibig ni Joy bago nilaspag hanggang sa maubos. Naduwal ang dalaga sa amoy pa lang ng puso nang malanghap niya ang lansa nito. Kahit anong pilit niyang pigilan na huwag masuka ay hindi niya magawa. Lalo pat nakikita niya ang tumatagas na dugo sa gilid ng bibig ng aswang. Uubusin ko sila. Tandaan mo yan. Wika ng halimaw at tumayo na ito. Walang kahirap-hirap na pinasan ang katawan ng biktimang wala ng puso. Kahit matagal nang nawala sa kanyang paningin ang halimaw, ay hindi pa rin gumalaw sa kanyang kinaupuan si Joy. Tila siya binabangungot sa tagpong iyan. Nang makita niya ang bahid ng kaunting dugo sa kanyang pobre kama, ay mabilis niya iyong hinablot. Inalis niya iyon at inilagay sa laundry. Wala siyang alam sa lahat ng nangyari. Kung may maghahanap man na pamilya ni Romy, ay wala siyang alam. Inosente siya sa nangyari dito. Matapos magpalit ng pobre kama ay mabilis niyang nilak ang pinto at pinatay ang ilaw. Ngunit hindi siya matatahimik. Tila dinig na dinig pa rin niya ang mga yabag ng halimaw na paroot parito sa labas. Kitang-kita pa rin niya sa kanyang balintataw ang pagsipsip ng halimaw sa liig ni Romy hanggang sa maubos nito ang dugo ng binata. Maging kung paano nito nilaspang ang hawak na puso ng biktima at walang kahirap-hirap na nilunok at tila sarap na sarap sa pagnguya. Magdamag siyang hindi pinatulog sa senaryong iyon. Kinabukasan, maagang dumating si Contrado sa kanyang kondo. Kita ng binata ang pangingitim sa gilid ng mga mata ng dalaga, maging ang pamumutla nito. Napayakap ang dalaga sa binata ng sobrang higpit at tila ba naghahanap ng karamay. Nang hawakan ng Contrado ang noo at liig nito, ay inapoy ito ng lagnat. Nilalagnat ka, lab? Sambit ng binata. Napatangin si Joy sa binata at yumakap ulit sa bahigbe. Parang may gusto itong sabihin ngunit hindi rin ito masabi.
Wala siyang pwedeng pagkatiwalaan sa nangyari. Baka masangkot lang siya sa nasabing krimen. Ayaw na ayaw niyang matulog sa kulungan ng mahabang panahon. Kaya mananatili siyang tahimik. Hanggang walang may nakakaalam sa nangyari ay mananatili siyang ligtas. Ayos lang ito, Conrado. Mawawala rin kaagad ito. Sagot lamang niya sa kanyang kasintahan. Napalabi na lang din si Conrado, sabay himas ng kanyang ulo. Sigurado ka? Wala kang ikukwento o kaya'y naisabihin? Tanong pa nito. Sunod-sunod ang iling ng dalaga. Napailing na lang ulit ang binata at iniwan na ito sa kama para magluto ng sopas, para naman makahigop ng sabaw at pagpawisan ng dalaga. Pagkatapos ay sinaluhan ito hanggang sa mabusog, tsaka pinainom ng gamot. Nang may masmasan na sa lagnat ang dalaga, ay nagpasalamat ito sa kanyang kasintahan. Kung hindi ito dumating ay piniguradong nakatalokbong pa rin ito sa kanyang kumot dahil sa kanyang lagnat, at hindi rin pumasok sa kanyang isipan na uminom ng gamot. Walang anuman, love. Nandito ako lagi para sa iyo. Huwag mo lang akong abusuhin at lukuhin. May hangganan ang pagiging mabait ko. Bulong ng binata habang niyakap siya nito. Hindi nakagalaw ang dalaga sa huling sinabi ng binata. Alam niyang sablay siya sa huling sinabi nito. Hindi siya sumagot rito bagkus ay niyakap lang din niya ito. Siguro naman ay hindi malalaman at wala itong alam sa pagkikipagrelasyon niya sa ibang lalaki. Sa bagay nga, mas nauna ang mga ito sa kanya. Sayang din ang mga bagay-bagay at perang makukuha niya sa mga ito. Kahit wala na si Romy, nariyan pa naman sina Luis at Mon. At kapag sinwerte, pwede pa ulit magdagdag. Mindset lang yan. Mindset. Alright? Love, kanino galing ang buke ng bulaklak na iyan? Inosenteng tanong ni Conrado. Biglang natigilan si Joy. Hindi pa nga pala niya na ilagay sa base ang dalang bulaklak ni Rome. Pero wala namang pakialam ito dati sa mga bagay-bagay na nasa loob ng kanyang kondo. Bakit ngayon biglang naging mausisa? Mabilis na sumagot ang dalaga. Ay, nako, hayaan mo lang yan. Secret admirer ko lang ang may bigay niyan. Pagsisinungaling nito. Napangiti na lamang si Conrado. Ganun ba? Tanong nito, sabay dukot ng isang maliit na kahon sa kanyang bulsa. Nang makita ito ng dalaga ay nagtaka na naman siya ulit. Ano yan? Tanong niya rito. Tingnan mo. Sabay bukas ng maliit na kahon. Napapurmang bilog ang bibig ni Joy. Isang mamahaling singsing iyon. At kung hindi siya magkakamali, isa itong engagement ring. Kaya napangisi siya habang iniisip ang posibilidad. Engagement ring? Tanong pa niya. Para wala ng secret admirer pa na magpapadala ng kung anong bulaklak na iyan. Kapag alam nilang ikakasal ka na, paniguradong titigil na iyon. Litanya ng binata. Napangisi naman ang dalaga. Sa utak niya ay talagang wala na rin naman talagang magbibigay ng bulaklak dahil nilapa na iyon ng aswang. Ano na? Isusuot ko na? Oo na. Masayang wika nito, sabay abot ng kanyang daliri. Kahit wala pang tanong mula sa bibig ni Conrado. Nanlumo na lang ito at isinuot na ang singsing sa daliri nito, tsaka ginawaran ng halik sa kamay. Tiwala ang dalaga na hindi siya bububuko ni Conrado sa dalawa pa niyang karelasyon. Kahit magpapakasal na sila ay plano pa rin niyang gawing kalaguyo ang mga ito. Mas magiging enjoy pa rin kasi siya kapag marami sila sa buhay niya
at ito na yata ang nakasanayan niya. Mas marami, mas masaya. Nakatulugan na niya ang paghihintay kay Luis ng gabing iyon. Nangako pa naman itong dadalhan siya ng bagong uso na branded na bag. Kaya sobrang sabik na sana siya. Isa pa ito sa mga bagay kung bakit ayaw niya ang mga itong bitawan. Nag-i-enjoy pa siya sa mga binibigay ng mga ito na kanyang koleksyon. Iyon nga lang, at ang tagal ni Luis ng gabing iyon. Nagising na lamang siya sa isang malakas na pagbagsak. Tila may kung anong bagay na itinapon sa kanyang sahig. Dahil sa napalalim ang kanyang pagtulog ay inakala lang niya na panaginip iyon. Kaya patuloy lang siyang nakikinig sa boses ng isang lalaki na nagmamakaawa. Tila pamilyar sa kanya ang boses na ito. Boses ng lalaking kanina pa niya hinihintay. Tila nahihirapan ito at nanghihingi ng tulong. Napadilat si Joy at inilibot ang kanyang mga mata sa madilim na kisame. Panaginip nga lang yata, kasi wala na siyang naririnig ulit na boses at kung ano pang kaluskos. Pinikit na lamang niya ang kanyang mga mata. Siguro ay dahil sa kakahintay niya sa lalaki. Kung kaya't sa panaginip ay narinig niya ang boses nito. Ngunit hindi pa man ulit nawawala ang kanyang ulirat nang may narinig siyang tila may nilalaspang na karne. Wala naman yata siya sa Diyo kung saan ay maririnig mo ang isang tigre na may nginunguyang karne. Maingat siyang tumayo at nilapitan ang switch ng ilaw. Nung mabuksan na niya ang ilaw ay biglang tumahimik ulit ang kanyang paligid. Nilibot niya ang kanyang paningin at nakita niyang malinis naman ang lahat. Napabuga siya sa hangin at napaisip na baka guni-guni lang niya iyon. Wala pa kasing isang buwan buhat nang mangyari ang karumal-dumal na bagay sa buhay ni Romy na ang dalawang mata niya mismo ang naging saksi ng lahat. Papatayin na sana ulit niya ang ilaw nang marinig na naman ang tila pagnguya ng leon sa hilaw na karne na paborito nilang pagkain. Napagtanto ni Joy na galing iyon sa kanyang likuran, kaya maingat siyang lumingon habang nakaguhit sa kanyang isipan ang isang halimaw na posibleng mayroon na namang biktima na nilalaspang. Napasigaw na lamang siya nang makita ang halimaw na may pinagkaabalahang sakmalin ang tiyan. Kaya naman pala naaamoy na naman niya ang kakaibang lansa. Inakala niyang guni-guni lang lahat. Napasigaw si Joy ng sobrang lakas at nawala ng malay nang makita ang halimaw na tumitingin sa kanya nang may galit at nagbabaga ang mga mata. Lalo na nang lumaki ang bunganga nito na humarap sa kanya ng tila may panunumbat. Nagising si Joy na malinis ang buong paligid. Nabugaran niya ang fiancé na si Conrado na himas-himas ang kanyang noo. At sinusuklay ang kanyang matuwid at hanggang liig na buhok. Bigla itong nagwala ng may maalalang bagay. Hindi siya nagkakamali. Si Luis ang lalaking naging biktima ng halimaw kagabi. At alam niya na hindi iyon panaginip o bangungot lang. Love, kumalma ka lang. Bakit, anong nangyari? Tanong pa nito. Palinga-linga mo ni si Joy bago nagsalita. Halimaw. May halimaw na nakatira sa kwartong ito, Conrado. Lumipat na tayo ng tirahan. May halimaw dito. Umiiyak na wika ni Joy habang yumayakap sa kanyang magiging asawa. Halimaw? Paano naman makakapasok ang halimaw rito? Maraming security guard dito. Tanong ni Conrado. Hindi ko alam. Basta kumakain siya ng tao. Isa siyang aswang. Kitang-kita ko, Conrado. Ang gol-gol pa ng wika ng dalaga.
Binabangungot ka lang, love. Huwag ka nga masyadong praning. Wika ni Conrado. Pero paano kung ako naman ang isunod ng halimaw na iyon? Natatakot na saad ni Joy. Bangungot nga lang yang sinasabi mo, love. Huwag kang mag-alala. Hanggat nandito ako, walang aswang na pwedeng gagalaw sa'yo. Gaya ng sinabi ko, love. Huwag mo lang akong lulukuhin o abusuhin. Dahil may hangganan pagiging mabuting tao ko. Litanya ng binata. Tila kumawala ang 100% ng pagiging guilty sa katawan ni Joy. Alam niyang ilang beses rin siyang nangako sa magiging asawa niya. Ngunit palihim pa rin siyang nakikipagkita sa mga dati niyang karelasyon. At may isang bagay pa siyang dapat linawin ngayon. Hahanapin niya si Luis at kapag naging missing na naman ito, ibig sabihin ay hindi bangungot ang mga pangyayaring iyon kagabi. Totoo lahat kaya natatakot siya para sa buhay nila ni Mon at Conrado. Kung ganoong lahat ng kanyang mga karelasyon ang puntirya ng mga ito, baka kailangan na niyang layuan ang dalawa para sa kaligtasan nila. Pero hindi pa naman siya sigurado. Malay ba naman niyang kung nagkataon lang talaga ang mga pangyayari na iyon. Nangingibabaw pa rin sa utak ng dalaga ang kaginhawaang tinatamasa dahil sa mga mapera niyang karelasyon. Kaya hindi na niya iisipin pa ang mga nangyayari. Marahil ay nagkataon lang talaga, kaya wala na siyang magagawa dahil wala na ang mga ito. Pwede pa namang maghanap ng bago. Depende kung galante rin ang mga ito, katulad ng mga karelasyon niya na ngayon ay dalawa na lang ang natira. Nag-anyayang mag-dinner date si Conrado sa kanyang future wife na si Joy. Tila alinlangan pa ang dalaga dahil dalawa ang kanyang kinatatakutan, na maaari siyang makita ng hilimaw kasama ang lalaki at pag-iinitan na naman ito at susunod na namang maging biktima. O di kaya ay mag-cross ang landas ni Mon at ni Conrado. Baka magiging magulo lang ang kahinatnan nito. Kaya ayaw niya noong makipag-date sa labas sa mga ito. Dahil ito ang kanyang iniiwasang mangyari. Na posibleng mahuli siya ng mga ito na maraming karelasyon. Ayos na sa kanya na pupunta ang mga ito sa kanyang kondo. Matapos maibigay ng mga kailangan nito ay aalis na at mag-iiwanan sa kanya ng malaking pera para pang shopping na naman niya. Love, sige na please. Ang tagal na nating magkarelasyon at malapit na tayong ikasal. Subalit kahit isang beses ay hindi man lang natin naranasan na kumain at mag-shopping na magkasama. Litanya ng binata. Alam mo namang tamad ako sa ganyang bagay, hindi ba? Tanong niya rito. Napangisi naman si Conrado na tila ba makahulugan. Biglang sumagi sa utang ni Joy kung posible ba siyang nakita nitong nagsha-shopping at bumibili ng mga mamahaling gamit. Tila kasi kakaiba ang mga ngiti nito. Bakit? Inosenteng tanong niya rito. Wala naman, love. Naisip ko lang na pagkatapos ng ating date mamaya, bilhan kita ng gusto mong gamit. Nakikita ko kasi ang hilig mong mangolekta ng bag. Ay nakahilera sa kristal na aparador. Kaya kung gusto mo, dagdagan natin. Mahabang litanya ng kasintahan. Biglang tila nangati ang mga kamay at paa ni Joy nang marinig iyon. Basta ganoon ang pag-uusapan, siguradong mabubuhay ang kanyang interes. Nakalimutan na niya ang kanyang mga alinlangan. Kalagitnaan ng kanilang kain sa mall nang mamataan ni Joy, Simon. Naka-business suits pa ito kaya alam niya na galing pa ito ng trabaho. Nagtama pa ang kanilang mga mata habang nakakapit siya kay Conrado. Kaya mas lalong bumilis ang tibok ng kanyang puso. Paniguradong gulo ang kahinatnan nito. Lalo pa at hindi maipinta ang pagmumukha ni Mon.
habang nakatingin sa kanyang kamay na nakakapit sa bisig ni Contrado. Nag-isip ng paraan si Joy. Kailangan niyang makausap si Mon para makahanap ng lusot. Kaya napaalam muna ang dalaga na magbanyo lang saglit. Ilang di pa lang din kasi at nasa harap na nila si Mon. Kaya kailangan niyang ilihis ito nang hindi siya mapahiya sa maraming tao. Nakita niya sa kanyang peripheral vision na hindi tumuloy sa paglapit sa kanilang table si Mon, kundi sinundan nito ang kanyang direksyon. Doon lang siya napabuga ng maraming hangin. Kamuntik na siyang mapahiya. Mabuti na lang at nakita na niya ito malayo pa lang. Paano na lang kung hindi niya ito namataan at ito pa ang unang nakakita sa kanila. Paniguradong malaki ang gulong magaganap. Hindi pa siya nakarating ng banyo ay hinawakan na siya ni Mon sa kanyang siko mula sa kanyang likuran. Inilang hakbang lang yata nito ang paghabol sa kanya. "Sinong lalaking iyon, Joy?" Galit na tanong ni Mon sa kanya. Kaya tumigil siya sa paglalakad at hinarap ito. "Bitawan mo muna ako. Ang sakit ng pagkakahawak mo." Reklamo niya rito. "Masasaktan ka talaga sa akin kapag ginagago mo ako," wika ni Mon sa nanlilisik na mga mata. Biglang kinabahan si Joy. Sa lahat ng kanyang karelasyon, ito ang sobrang siloso at possessive. At nakakatakot itong magalit. Kaya dito siya dapat maging maingat. "Mon naman, alam mo namang hindi ako mahilig sa date, hindi ba? Pinsan ko iyon. Niyaya akong kumain at mag-shopping kaya sumama na rin ako." Pagsisinungaling niya rito. Tiningnan siya nito ng matagal at para maniwala, hinalikan pa niya ito sa labi. Samantalang si Contrado naman, nang makitang tila sinusundan ng isang pamilyar na lalaki si Joy, ay naalarma ito at tumayo na muna para sundan ang mga ito. Hinarang pa siya ng isang staff para sana kunin ang kanilang order. Ngunit hinawi niya lamang ito at sinabing babalikan niya ito. Doon niya nakita ang lalaking pinipigilan si Joy sa paglalakad at hinawakan ng mahigpit ang siko nito. Pagkatapos ay nakita niyang tila nagkasagutan ang mga ito hanggang sa humantong sa matamis na halikan. Nagpupuyos sa galit ang puso ni Contrado sa mga sandaling iyon. "Talagang wala kang kadala-dala, Joy," sa utak ni Contrado. Mula sa isang sulok ay tinawagan niya ang kanyang fiancé para sa isa na namang malaking plano. Tumipa siya sa telepono para tawagan si Joy. Nakita niyang biglang naputol ang halikan ng dalawa. Mabilis ang mga kamay nitong hinalungkat ang bag at may kung anong hinahanap doon, tsaka nilagay sa tenga. "Contrado, wait lang ha." Magsisinungaling pa nito nang sagutin na ang kanyang tawag. Kaya nanlumo na naman ang huli. Pero sinabayan pa rin niya ang pagsisinungaling nito. "Love, may emergency akong lakad. Pwede bang umuwi ka na lang muna?" Wika niya rito. Nakita niyang lumapad ang mga ngiti nito at kasunod ay ang sagot na okay. At pagkatapos ay pinatay na ang telepono at inilagay na sa bag. Pagkayari ay tumingin ito sa kaharap na lalaki at hinila na ang kamay nito palabas. Sinubukang kontrolin ni Contrado ang kanyang galit. Sinundan niya ng tingin ang dalawa hanggang sa parking lot na nasa harap ng gusali. Nang makitang umalis ng sasakyan ng lalaki, lula ng kanyang mahal na fiancé, ay mabilis siyang bumaba sa nasabing gusali at nagmaneho pa uwi. Halos paliparin na niya ang kanyang sasakyan at gusto na niyang pagumpugin ang ulo ng nobya niyang salawahan at ang kasama nito na kanyang karibal. Sisiguraduhin niyang masosorpresa ang mga ito sa kanyang pagdating, lalo na ang kanyang fiancé na kailanman ay hindi natatabla ng konsyensya
Tinawagan niya ulit ang fiancé upang alamin kung umuwi na nga ba ito o baka sa ibang hotel pa muna dumaan dahil natatakot mahuli. "Love, nasaan ka na?" Tanong niya kaagad nang sagutin nito ang kanyang tawag. "Malapit na kami sa kondo, Kondrado. Ikaw ba?" Tanong pabalik nito. "Kami? Anong kami?" Tanong ni Kondrado. Mahuhuli na yata niya sa ganoong sistema ang salawahan niyang nobya. Hindi. Ibig kong sabihin yung driver ng taxi." Palusot nito. Muli na namang nanlumo si Kondrado. Talagang mabilis makahanap ng palusot ito. Kakaiba. Parang mga single na maraming jowa. Sinakyan pa rin niya ang kasinungalingan ng kanyang nobya. "Sige, lipad lang ng mataas, Joy. Mas mataas ang lipad, mas malakas ang bagsak." Sa utak ni Kondrado. "Ganun ba, love? Sige ha. Ipapaalam ko lang sa'yo na hindi ako pwedeng makitulog muna dyan sa kondo mo ngayon. Baka sa susunod pa na araw." Pagsisinungaling rin ni Kondrado. Mabilis namang sumagot ang dalaga nang marinig yon. "Ayos lang, Kondrado. Alam ko naman na lagi kang busy eh." Masayang sagot nito. Narinig pa ni Kondrado ang tanong ng kasama nitong lalaki. "Sino ba yan?" Hindi naririnig ni Kondrado ang sagot ni Joy. Marahil ay tanging sinyas lang ang sagot nito. Pinatay na lamang muli ni Kondrado ang telepono at nanlumo. Iba talaga ang pagiging sinungaling ng napili niyang mamahalin at iyon yata ang pagkakamali niya sa kanyang buhay. Ang magmahal ng isang babae na may pusong salawahan at tutuldukan niya ngayong gabi ang masamang gawain ng dalaga. Pagdating ng kondo ay hindi malaman ni Kondrado ang kanyang gagawin. Paraot parito siya sa harap ng pintuan at malinaw niyang naririnig mula sa loob ang harutan ng kanyang nobya at ng lalaki nito. Parang ayaw pa niyang gawin ang nasa isip niya dahil sobrang mahal niya ang dalaga. Ngunit kahit anong kabutihan at pagmamahal pa yata ang gagawin niya para dito, ay hindi na ito magbabago. Ginagawa na kasi niya lahat. Subalit hindi iyon naging sapat para sa babae. Sobrang maluho ito at sobrang sanay na yata sa pagpapaikot ng mga lalaki sa kanyang buhay. Ngayon kung hindi niya tatapusin ang kalokohan nito, sino ang tatapos? Hindi pwedeng wala at hindi pwedeng hindi. Kahit gaano pa niya ito kamahal, kailangan niyang lagyan ng hangganan ang pagmamahal na iyon at bigyan ng leksyon upang hindi tutularan pa ng marami. Kinuha niya ang kopya ng susi sa kondo ng dalaga at maingat iyong binuksan. Tamang-tama at nasa kalagitnaan na yata ang mga ito sa kanilang kasarapan. Kaya ang unang ganti niya ay ang bitinin ang mga ito sa kanilang makamundong sarap. Binuksan ni Kondrado ang ilaw kaya natigil ang ginagawa ng dalawa. Mabilis na nagkubli ang mga ito sa puting kumot at sabay na napasandig sa headboard ng kama. "Kondrado?" Gulat na tanong ng dalaga. Tila dismayado pa ito nang makita siyang nakatayo sa harap ng switch ng ilaw. Galit na tinitigan ni Kondrado ang dalaga. Mabagal siyang humakbang patungo sa paanan ng mga ito. "Bakit, Joy? Bakit hindi sasapat sa iyo ang ako lang? Bakit kailangan mo pang pagsabay-sabayin ang 4 na lalaki sa buhay mo?" Tanong ni Kondrado na ikinagulat ni Joy. Paanong alam nito ang iba pang karibal niya? Biglang may bumuong hinala sa utak ng dalaga. "Paano mo nalaman?" Mahinang usal ng dalaga. Ngunit hindi na siya sinagot pa ni Kondrado. Bigla na lamang itong hinubad ang kanyang damit at tumingala sa itaas. Humiyaw ng napakalakas hanggang sa unti-unting naging halimaw ang mukha.
Kitang-kita ng dalawa ang unti-unting pag-iba nito ng anyo. Napamulagat ang mga mata ni Joy at nag-umpisa na namang mangatog ang mga tuhod. Isa-isang gumuhit sa kanyang alaala ang nangyari kay Luis at Romy. Kung paano nito walang kahirap-hirap na paslangin at kainin ang puso. At ngayon ay posibleng kasunod na si Mon. Iyon ay akala ng dalaga. Ikaw ang aswang Kondrado? Nanginginig na tanong ni Joy rito. Ako ang aswang na nagmahal sa iyo ng totoo. Ngunit ilang beses mong niloko, Joy. Hindi ka nadadala sa una, maging sa pangalawa. Dahil wala ka talagang kadala-dala. Galit na litanya ni Kondrado. Nagmamakaawa si Mon na pakawalan dahil wala siyang alam. Subalit hindi iyon piniyagan ni Kondrado. Alam ko na biktima ka rin ng babaeng ito. At malungkot na ipapaalam ko sa iyo na magkasama kayo ngayong gabi na magiging hapunan ko. Galit na wika ni Kondrado. Mas naging malakas ang pangangatog ni Joy. Hindi siya makapaniwala na maging siya ay mawawala ng buhay sa gabing iyon. Kondrado, hindi. Mahal mo ako. Hindi mo pwedeng gawin sa akin to, pangako. Magbabago na ako. Wika ni Joy. At namumutla na ito sa sobrang takot. Ilang beses na kitang pinagbigyan. Hindi mo iyon ginawang leksyon. Kaya, ubos na ang natirang pag-asa mo, Joy. Wika nito. Tumayo si Mon kahit nakahubad sa pag-aakalang kaya niyang takasan ang binatang aswang. Subalit nagkakamali siya. Mabilis lang siya nitong hinablot at inuntog ang ulo sa dingding. Nang mawala ng malay at humandusay sa sahig, ay walang kahirap-hirap na binutasan nito ang dibdib gamit ang matulis na kuko. Tsaka mabilis na dinakmal ang puso. Inilanguya lang yata iyon. Tsaka tuluyang nilunok. Pagkatapos ay binalingan ng masamang titig si Joy. Mas matindi ang ginawa niya rito dahil para itong torture sa dalaga. At walang patumpik-tumpik na binutasan ang dibdib nito gamit ulit ang matulis na kuko. Naguhumiyaw sa sakit ang dalaga dahil para siyang inooperahan na walang gamit na anesthesia. Patayin mo na ako, please. Pagmamagawa na umiiyak at nanghihinang si Joy. Kulang pa ito sa sakit na pinadamo mo sa akin, Joy. Dahil ako, habang buhay ko itong dadalhin. Wika ng binata, kasabay ng paghablot ng puso ni Joy. Naiwang nakadilat ang mga mata ng dalaga at nakanganga ang bibig. Hilam sa luha ang mga mata. Luha ng pagsisisi, subalit huli na ang lahat. Unti-unting nilamon ni Kondrado ang puso ng unang babaeng nagpatibok at nagwasak ng kanyang pusong walang ginawa, kundi ang umibig lang. Tapos na ang kwento, alright? Hello po, Sir Casper. Bago ko po umpisa ng pagbabahagi ng aking kwento, nais ko muna kayong batiin ng isang maganda at mapagpalang araw. Maging sa inyong mga masusugid ng mga tagapakinig. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Janela. Edad 46 na sa kasalukuyan. Tubong Manila po ako. At kasalukuyang naninirahan dito sa Santa Maria, Bulacan, kasama ang aking pamilya. Ngunit ang ibabahagi ko ay hindi dito nangyari, kundi sa isang liblib na baryo doon sa Leyte. Nangyari ito dekada 90. Ang edad ko noon ay nasa 15 pa lamang at kasalukuyang naninirahan pa kami sa Manila. Maayos at mapayapa naman ang paninirahan namin hanggang sa isang araw noon.
ay nakatanggap ng tawag ang aking ama mula sa bunso niyang kapatid sa probinsya ng Leyte. Nasa hapagkainan kami noon at masayang naghahapunan nang marinig namin na tumunog ang telepono ng aking ama na tawagin na lang natin sa pangalang Lando. Tumayo siya saglit upang sagutin ang tawag. Maya-maya pa nang makabalik na siya, ay napansin naming nagbago na ang kanyang aura. "Anong nangyari, Lando?" Pag-aalalang tanong ng aking ina. "Kumain na muna tayo." Tanging tugon ng aking ama. Kaya naman ipinagpatuloy na lang namin ang pagkain. Matapos namin kumain ng hapunan, ay pinagpahinga na kami ng aming ina sa silid namin. Kinabukasan ay napag-alaman ko na ang dahilan ng pagtawag ng kapatid ng aking ama ay nagkasakit na umanaw ang ina nila na si Lola Narsing namin. At kinakailangan sa madaling panahon ay makauwi ang aking ama upang maabutan niya ang Lola Narsing namin. Nakaramdam kami ng pag-aalala, kaya naman agaran nang nagpaalam ang aking ama at ina sa kanilang mga trabaho. At nagpasyang umuwi muna ng probinsya kahit ilang araw lang. Sumakto namang wala kaming pasok noon ng aking kapatid sa eskwela at bakasyon pa. 3 lang kasi kaming magkapatid at ako ang panganay, habang ang sumunod naman sa akin ay lalaki na nasa 13 anyos at tawagin na lang natin sa pangalang Alan. At ang bunso kong kapatid na si Ana ay nasa 10 taong gulang pa lamang noon. Kaya naman isinama kami ng aming mga magulang na umuwi ng probinsya. Makalipas lang ang 1 linggo, ay bumibiyahe na nga kami papuntang probinsya sa Leyte. Hindi ko na po sasabihin ang eksaktong lugar kung saan kami nagtungo sa Leyte, sapagkat magpasa hanggang ngayon ay doon pa rin naninirahan ang mga kaanak ng aking ama. Bata pa ako nang huling makapunta ako sa lugar nila Lola Narsing. Kaya naman excited ako na makabalik muli doon. Dahil noong huling punta ko ay masasabi kong maganda ang lugar nila at talagang probinsyang-probinsya na malayo sa kabihasnan. Mahigit 1 oras din ang biyahe namin bago makarating sa sentro ng lugar nila. Bus lang ang sinasakyan namin noon, kaya naman masasabi kong napagod talaga ako sa naging biyahe namin dahil hindi naman ako sanay bumiyahe ng malayo. Agad naman kaming sinalubong ng iilang kabaryo ng aking ama nang makarating kami sa baryo nila, na mahigit 1 oras din ang kailangang biyahein mula sa sentro bago makarating sa baryo nila. Kahit natanghali kami dumating, dahil sa pagod ay nakatulog ako sa silid na tutulugan namin habang nasa bahay nila Lola Narsing. Naalala ko pa noon, nagmano lang ako sa mga tiyo at tiya ko, maging kay Lola Narsing, tsaka nagtungo sa silid na tinulugan ko. Hapon na nang magising ako at magdidilim na. Pagkagising ko ay naabutan ko pang nag-uusap si Lola Narsing at ang aking ama. Nagtaka pa ako nang makita ko ng maigi ang lola ko, na malusog pa naman ang pangangatawan at nakikipagbaruan pa sa aking ama. Kaya naman agad na akong lumapit sa kanila at nakiisyoso. "Ikaw talaga, Nay. Pinag-alala mo kami. Hindi naman pala totoong may sakit ka." Buntong hininga ng aking ama na ikinatawa naman ni Lola Narsing. "Hay nako. Nako. Ikaw na bata ka. Sa tingin mo ba pupuntahan niyo ako dito kung sasabihin ko na malusog pa ako?" Iiling-iling na wika ni Lola Narsing. "Wala po kayong sakit, Lola?" Biglang singit ko at nagtatakang tanong. "Aba, syempre naman apo. Ako pa. Sa susunod na araw lang kaarawan ko na.
Kaya naman nais ko kayong makasama kahit isang beses lang. Namiss ko na kayong lahat. Bukas lang din parating na ang iba ninyong tito. Mahabang tugon ni Lola sa akin. Nakahinga kami ng maluwag nang malaman naming wala naman pala talagang sakit si Lola. At palabas niya lang iyon para makapunta kami sa kaarawan niya. Hindi naman na nagalit pa o kung ano paman ang aking ama at ina sa kadahilanang nagpapasalamat pa sila at wala ngang sakit si Lola Narsing. Noon pa lang din ay talagang ugali na ni Lola ang magbiro sa kanyang mga anak para puntahan siya. Hindi mo din aakalain na nasa 80 na ang edad ni Lola Narsing dahil sa malusog pa ang kanyang pangangatawan at makikita mo talagang masigla pa siya. Matapos ang kamustahan ay tumulong na ako sa tiyahin ko na maghanda na ng panghapunan dahil magdidilim na rin ang mga oras na iyon. Tumulong pa nga ako sa paghuli ng manok sa kanilang bakuran, nakakatayin, upang ihanda sa uulamin namin. Kaunting pagpapaliwanag lang mga kaaswang sa lugar na kinatitirikan ng bahay nila Lola Narsing. Nasa liblib na banda na talaga ito sapagkat bibihira na lang ang mga sasakyan na dumadaan at napapadpad dito. Napapalibutan pa din ng iba't ibang punong kahoy at karamihan ay mga puno ng saging. May iilang kapitbahay naman si Lola Narsing, ngunit bilang lang iyon at sa tingin ko ay nasa 10 kabahayan lang ang nakatirik sa kanilang lugar. At malalayo ang agwat ng mga kabahayang ito sa isa't isa. Tanging si Tia Telma at ang kanyang 2 anak na lalaki at asawa niya lang din ang nakakasama ni Lola Narsing sa bahay nila Lola. Itong si Tia Telma ay bunsong kapatid ng aking ama. Pagtatricycle lang din ang hanap buhay ng asawa na Tia Telma na tawagin na lang nating Tio Javier. Kaya naman hindi gaano nahihirapan sa pamamalengke sila tiya. Marami rin naman silang pananim sa likuran ng bahay. Balik na po tayo sa kwento. Matapos naming maghapunan ay nagpahinga na kami. Kinabukasan mga kaaswang, habang nasa balkonahe ako ng bakuran nila Lola, ay narinig ko ang pinsan kong si Chris, panganay na anak ni Tia Telma, na nagsabing may pupuntahan daw sila kasama ang kapatid kong si Alan sa kabilang baryo. Aniya pa, may masarap daw na kainan roon at sigurado siyang magugustuhan ni Alan ang mga pagkain doon. Talaga ba? Mukhang malayo ata yun dito. Pagdadalawang isip na tanong ng kapatid ko. Hindi malapit lang. Sa kabilang baryo lang iyon. Noong nakaraang araw lang namin nakita yung karinderyang yon. Tsaka may daan dito sa likod banda. Mahabang paliwanag ng bunsong kapatid ni Chris na si Francis, habang nagsusunog sila ng mga tuyong dahon sa bakuran. Sigurado kayo? Wika naman ng kapatid ko. Oo, kaming bahala. Sagot na namin. Binigyan naman kami ni Mama ng pera. Libre ka na namin. Sambit ni Chris. Hindi na. May pera ako. Kayo na lang ilibre ko. Tara, kailan ba? Wika naman ng kapatid ko. Saglit silang natahimik kaya naman lumapit na ako sa kanila at inusisa kung ano ang ginagawa at pinag-uusapan nila. Bahagya na lang silang nagulat nang bigla na lang akong sumulpot sa likuran nila. Ay sakto, isama natin si ate. Bulalas ng kapatid ko. Kaya naman nagkunoray ako na hindi ko alam ang pinag-uusapan nila. Sige. Apat tayong pupunta. Sa likod na lang tayo dumaan. May alam kaming daan na shortcut doon papunta sa kabilang baryo para mas mapabilis yung pagpunta natin. Tugon naman ni Francis. Saan ba kayo pupunta? Takang tanong ko.
at sinipat ang itinuturo ni Frances kung saan daw kami dadaan. At ang tanging nakikita ko lang ay puro kakahuyan at sa tingin ko ay kagubatan na ang loob ng kakahuyang iyon. Sa kabilang baryo, may bagong bukas na karinderya doon at tiyak namin masarap ang mga pagkain doon. Kasi nung minsang madaan kami doon ng gabi, napakaraming kumakain. Namamanghang wika ni Chris. O ngay, sayang lang. Nagmamadali na si inay na umuwi noon. Tas sinabi pa na wag na kaming babalik doon. Sigurado ako masarap ang mga pagkain doon at mura lang. Tugon naman ng kapatid niya. Dahil sa kuryosidad ay hindi na kami nakapagsalita ng kapatid ko. At nakinig na lang sa kanilang sinasabi. Sapagkat mababakas talaga sa kanilang mukha na interesado sila sa karinderyang sinasabi nila. Mamayang hapon punta tayo doon. Huwag lang kayong maingay sa kanila. Sa atin lang dapat to para di tayong mapagalitan. Mahinang sambit ni Frances. Ha? Bakit naman? Paano tayo papayagan yan? Tanong ko. Mahigpit kasi kaming pinagbabawalan na pumunta doon. Pero may mga nakapagsabi sa amin na masarap daw talaga ang pagkain doon. Napatango na lang kami ng kapatid ko at sumang-ayon sa sinasabi nila. Kinahaponan nga ay nagpaalam ang pinsan ko na maglakad-lakad lang kami sa labas at ipapasyal lang nila kami ng kapatid kong si Alan. Saan naman ang punta nyo? Huwag kayong lalayo at siguraduhin nyong bago magdilim ay nakabalik na kayo. Wika ni Tia Telma. Ipinagpaalam din kami ng mga pinsan namin sa mga magulang namin. Agad namang pumayag ang mga magulang namin nang mapag-alamang maglakad-lakad lang kami at uuwi din kaagad. Tara na, alis na tayo para maaga tayo makarating sa pupuntahan natin. Pagmamadali ni Chris. Sumunod naman kami kaagad sa kanila ng kanyang kapatid at naglakad na patungo sa gubat na sinasabi nilang may shortcut na daan. Habang naglalakad kami ay napapansin kong pasuot ng pasuot sa kalagitnaan ng gubat. At napapalibutan na kami ng nagtataas ang mga talahib at puno. Tanging maliit na daanan lang ang nadadaanan namin. Yung bangkasya lang ang isang tao. Dahil ang paligid nito ay puro damo na. Malayo pa ba tayo? Akala ko ba shortcut to? Ba't parang ang layo? Tanong ko na may halong pagrereklamo. Malapit na. Mabagal ka kasi maglakad kaya akala mo malayo. Tugon ni Frances. Hindi na muli ako nagreklamo pa at nakapagkwentuhan na lang sa kanila ng kung ano-ano habang nasa daan kami papunta sa karinderyang sinasabi nila. Habang nasa kaligitnaan na kami ng gubat ay pagkaramdam ko may kung ano ang nakatingin sa amin na para bang pinagmamasdan lang kami nito mula sa malayo. Kaya naman inilibot ko ang aking paningin sa paligid namin at di kalayuan. Nakita ko ang isang kulay itim na baboy na may maliit na sungay sa ilong nito. Hindi ako sigurado kung sungay ba iyon o ngiping malalaki. Bigla na lang din nagbago ang samyo ng paligid namin at naging maalinsangan at amoy burak. Yun bang amoy kanal na amoy putik? Basta ganon. Inakala kong baboy ramoy iyon. Kaya naman madali na kaming maglakad dahil ayon sa aking mga pinsan, nanghahabol daw ang mga baboy ramo. Ilang minutong lakaran pa ay nakarating na kami sa baryong sinasabi nila Chris. Sinipat ko pa ng tingin ang paligid at sa tingin ko ay wala namang may mga nakatira roon. Sapagkat puro pa rin talahiban ang nakapaligid sa daanan. Rough road pa rin iyon, pero sa tingin ko ay kaya naman dumaan ng malalaking sasakyan.
Habang naglalakad kami patungo na sa kinapupustuhan ng karinderya, ay bigla na lang may matandang lalaki ang sumalubong sa amin. At hinarang niya kami na ipinagtataka naman namin. Saan kayo pupunta? Magdadapit hapon na. At bakit nandito pa rin kayo? Bulalas na wika ng matandang lalaki habang nanlalaki pa ang mga mata. Doon po sa karinderya, Manong. Kakain lang po kami doon. Sagot ng pinsan kong si Chris. Nakita kong lumingon at lumingalinga ang matandang lalaki sa paligid namin. Tsaka matalim na tumingin sa akin at sa kapatid ko. Dayo lang kayo rito. Umuwi na kayo. At hindi kayo pwede rito. Huwag niyong ipahamak ang mga batang ito. Sambit niya sa garalgal na boses. Tsaka binalingan ng tingin ang dalawa kong pinsan. Ilang sandali pa ay napansin kong tila takot ang matanda at natataranta na itong naglakad papalayo sa amin. Uwi na! Uwi na at magdidilim na. Andyan na sila. Wika pa ng matanda habang papalayo sa amin. Dahil sa ginawa at mga sinabi niya, ay nakaramdam ako ng takot at kaba ng mga oras na iyon. Anong tinutukoy ng matanda? Tanong ko sa pinsan ko. Oo nga, Kuya Chris. Bakit takot na takot ang matanda? Dagdag na tanong pa ng kapatid ko. Huwag niyo nang pansinin yon. Sira ulo yon. Palabo yon dito sa lugar namin. Natatawang sagot ng pinsan kong si Francis. Sinundan ko pa ng tingin ng matanda habang papalayo sa amin. Iika-ika pa yung nagmamadaling makalayo. Nagpatuloy na ulit kami sa paglalakad. At ilang sandali pa, ay natanaw na namin ang karinderyang sinasabi ng mga pinsan ko. Malayo pa lang ay kita na namin na marami-rami ang mga taong kumakain na roon. Ang ipinagtaka ko lang, isaan nang gagaling ang mga taong kumakain roon. Ganoong wala naman akong natatanaw ng mga kabahayan na malapit. Tuwang-tuwa ang mga pinsan kong nagtatatakbo papalapit sa karinderya. Kaya sumunod na kami ng kapatid ko. Bawal kayo rito, mga iho. Di ba taga-kabilang baryo kayo? Hindi kayo pwede kumain dito. Rinig kong salubong ng isang may edad na babae sa kanila ng akmang papasok na sana sila. Bakit naman po? Gusto lang naman po namin kumain, tsaka may pambayad naman kami. Wika ng pinsan kong si Chris. Nang makalapit kami, ay napatingin sa amin ng kapatid ko ang may edad na babae. At tila ba napako na ang paningin niya sa amin at hindi na pinapakinggan ang sinasabi ng pinsan ko. Nakita ko pang napalunok ng laway ang babae at bahagyang nagpunas ng kanyang labi, tsaka nagwikang, "Tuloy kayo, iha. Pasok, pasok. Halina kayo. Masasarap ang pagkain namin dito." Mabilis na wika ng babae at hinawakan pa ang kapatid ko sa balikat para ayain papasok sa loob ng karinderya nila. Kasama po namin sila, Manang. Wika ko nang malapit na kaming makapasok. At nasa labas pa rin ang dalawa kong pinsan. Muli, napatingin ang babae sa mga pinsan ko at tila ba nagdadalawang isip ito kung ano ang kanyang gagawin. Kayo na lang ang kumain dito. Mukhang busog pa naman ang mga kasama mo. Hali kayo sa loob. Nakangising baling ng babae sa amin. Gutom po kami, kaya nga kami pumunta dito. Nakabusangot na wika ni Chris. Ngunit tila ba nagmamatigas ang babae at ayaw talaga sa mga pinsan ko. Kaya naman hinawakan ko ang kamay ng kapatid ko at bahagya siyang hinila. Pinagtitinginan na rin kasi kami ng mga ibang kumakain sa karinderyang iyon. Hindi na lang po kami kakain, Manang, kung hindi po kasama ang mga pinsan namin.
Wika ko. Akmang aalis na kami nang marinig naming nagsalita ang isa sa mga kasamahan ng babae. Papasukin mo sila. Ano ka ba, Inday? Hayaan natin kumain ng sino man ang may gustong kumain dito. Nang marinig namin yon ay agaran na kaming pumasok sa loob ng karinderya at naupo na. O siya mga iho at iha, libre na lang ang pagkain kakainin niyo. Pasyensya na. Paghingi ng pasyensyang may edad na babae at pinag-antay kami saglit. Tuwang-tuwa naman ang pinsan kong si Francis sapagkat matagal na niya palang gustong makakain sa karinderyang iyon. Nang tignan ko si Chris ay nakita kong nag-iba na ang timpla niya at hindi na natutuwa. Kanina pa din ito tahimik na siguro ay naiinis dahil sa inasal ng babaeng may edad na ayaw silang pakainin dito. Ilang sandali pa ay nakita ko nang bumalik ang may edad na babae at may dala-dala siyang mga pagkain. Laking pagtataka ko nang akalain kong kami mismo ang o-order ng pagkain gusto namin. Pero hindi pala. Ito ang pagkain niyo. Kain lang kayo ng kain at libre na iyan. Nakangising wika ng babae. Nang tignan namin ang pagkain ay nakita kong halos lahat ay puro dinuguan at namumula pa ang mga iyon na parang hindi pa ganoon kaluto. Nandiri ako sa nakita ko at nawalan talaga ako ng gana ng kumain. Hindi naman sa pag-iinarte. Talagang nawalan lang ako ng gana sa pagkain dahil sa itsura nito. Kain na. Mukhang ang sasarap nga nito. Sinunggaban agad ng pinsan kong si Frances ang pagkaing inilapag ng babae sa harap namin. At nagmamadali itong kinain. Para bang gutom na gutom ang pinsan ko. Kumain na rin ang kapatid ko at sarap na sarap din siya sa pagkain. Kakain na sana ako nang bigla akong pigilan ng pinsan kong si Chris. Nang tignan ko siya ay seryoso pa rin ang mukha niya. Bakit? Tanong ko. Huwag kang kakain. Tignan mo sila. Pabulong na sabi niya. At bahagya pang itinuro ang mga taong kanina pa nasa loob ng karinderya. Nakita kong matalim silang nakatitig sa amin habang pinagmamasdan kaming kumakain. Bakit sila nakatingin sa atin? Anong nagawa natin? Tanong ko na may kaba. Hindi naman sumagot ang pinsan ko at pasikretong may dinukot sa kanyang bulsa. Huwag kang kumain yan. Di mo ba napapansin na kayo lang ang gusto nilang kumain dito at ayaw nila sa amin? Pabulong niyang wika. Hindi ko man naiintindihan ang gusto niyang ibig sabihin ay sinunod ko na lang siya. Kinuha niya ang kanyang kutsara at sumandok ng dinuguan. Akala ko ba hindi ka kakain? Tanong ko. Kinakabahan ako ng mga oras na iyon dahil na rin sa tensyong nararamdaman ko. Gawa ng sa mga matang nakatitig sa amin. Lalong-lalo na ang babaeng naghain sa amin ng pagkain. Napakunot-no ako ng sunod-sunod sumubo ng dinuguan si Chris at nakatingin siya sa may edad na babae. Binaling ko naman sa babae ang paningin ko at nakita kong umisi siya ng pagkalapad-lapad. Tsaka tumalikod na at inasikaso ang iba pang kumakain. Agarang dinura ni Chris sa plastic ang pagkain nasa bibig niya. Iyon pala ang dinukot niya sa kanyang bulsa. Agara naman niyang binalik sa bulsa niya ang plastic na pinagduraan niya. Alis na tayo, wika ni Chris. Nang tignan namin ang mga kapatid namin, ay sarap na sarap pa rin sa pagkain ng mga ito. Uwi na tayo, Alan, Francis. Wika ko pa sa kanila dahil natatakot na talaga ako. Pero hindi sila nakikinig sa amin. Kaya naman wala nang sabi-sabi ay hinila na namin sila palabas sa karinderyang kinaroroonan namin.
Akmang pipigilan pa kami ng mga taong kumakain roon. Kaya naman nagtatatakbo na kami habang hila-hila ang mga kapatid namin. Patragis na yan. Sabi na nga bang aswang ang mga animal na iyon? Bulalas na wika ni Chris. At nagdududura sa daan habang tumatakbo kami. Maya-maya pa ay naramdaman naming may humahabol na sa amin. Nang lingunin namin iyon, ay nanlaki talaga ang aking mga mata nang makita ko ang isang malaking baboy na kulay itim at namumula ang mga mata nitong nagbabaga. Rinig na rinig din namin ang paghagok nito na animoy galit na galit at manununggab na. Umaalingaw-ngaw din sa paligid namin ang huni ng wakwak at tiktik. Nag-iiyak na ang mga kapatid namin habang nagtatatakbo kami dahil sa takot. Nang tignan ko ulit ang humahabol sa amin, ay lalo pa akong natakot nang makita ko nakawangis na ito ng tao habang tumatakbo. Yung bang parang tao na tumatakbo habang nakatuwad. Kakakilabot at hilakbot talaga ang itsura nito. Tulong! Hinahabol kami ng baboy. Tulong! Pagsusumigaw namin. Nang makalabas kami sa baryong iyon, ay dadaan sana kami ulit sa shortcut kung saan kami dumaan kanina. Mabuti na lang at nakakita kami ng isang tricycle na papalapit sa amin. Kaya dali-dali naming pinara iyon at sumakay. Bakit nandito kayo, Janela? Bilisan nyo, sumakay kayo. Bulalas ng driver ng tricycle. At doon nga ay napagtanto ko na ama pala ito nila Chris na si Tio Javier. Nang makasakay kami ay agaran na niyang hinarurot ang tricycle. At sa bilis nito ay nagsanhi ito ng ingay. Dahil ang motor na gamit ni Tio noon ay yung maiingay na motor at umuusok pa. Ilang sandali pa nang makarating kami sa bahay nila Lola Narsing ay naabutan naming nag-iinuman na sa bakuran ang iba pa naming mga tiyuhin. Nakakarating lang din galing sa kani-kanilang lugar na tinitirhan. Nang makapasok kami sa loob ng bahay, ay abot-abot na sermon ang sumasalubong sa amin at pinalo pa ang dalawa kong pinsan. Katigas talaga ng ulo nyo at dinamay nyo pa ang mga pinsan nyo. Pasalamat kayo at nakauwi pa kayo ng buhay. Ilang ulit ko pang sabihin sa inyo na lugar ng mga aswang ang karinderyang iyon. Galit na sermon ni Tia Tilma. Doon nga ay napag-alaman namin na ang karinderyang pinuntahan namin ay karinderya ng mga aswang. At tanging mga aswang lamang ang pinapayagang kumakain doon. Mabuti na lang at nakaalis pa kami ng buhay. Nang gabing ding iyon, ay pinagamot sa manggagamot ang kapatid kong si Alan at ang pinsan naming si Frances para mailabas nila ang mga kinain nila mula sa karinderya. Magmula nga noon ay hindi na muli pa naming tinangkang umalis at mamasyal sa lugar nila Lola hanggang sa makabalik kami ng Maynila. Mabilis na lumipas ang taon hanggang sa nakapag-asawa ko ay hindi ko na talaga makakalimutan ang pangyayaring iyon. Kaya naman bibihira din ako kumain sa mga karinderya. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, mga kaswang. Maraming salamat po, Sir Caspar, sa pagbabahagi ng aking karanasan. Muli po, ako po si Janela ng Santa Maria, Bulacan. Alright.